Good morning po and nandito na noon po ako uh, para may pagpatuloy ang mga discussions regarding sa isa sa pinaka-importanting topic natin itong Revenue Regulations 10-23 and yun nga po, uh, gusto ko i-discuss sa inyo ito pong paano pag-apply at uh, magproseso ng Estate Tax Amnesty Revenue Regulations 10-23 no? Well, actually i-divide ko po ito ng dalawang parts. No? Ang first part is yung uh, nag-aaway, ay hindi nag-aaway ng mga heirs. At second part, yung nag-aaway na mga heirs no actually there are two kinds of heirs lang naman talaga sa pagsettle ng estate no yung nagkakaunawaan ng mga heirs at saka mga hindi nagkakaunawaan ng mga heirs no iba-iba po ang proseso na ating i-discuss dito sa kanila now dito po sa Cooperating heirs, no? Ang payment, pwedeng gawin. Magbayad sila. Second, pati transfer ng kanilang mga uh, nung estate na resident, no? Papunta sa kanila. Take note that kapag nabayaran natin ng estate tax, ang next step po ng mga heirs is that ililipat po ang mga properties under their name. Kaya pong gawin ito sa kanila, no? And yun nga, yung payment at transfer buo kaya nilang lang gawin no. Whereas dito sa fighting heirs, payment, yes, nandito po pwedeng gawin no. Ang tanong lang itong transfer, hindi na magagawa no. Kasi nga ang um, is possible na one of the heirs or two or three ayo nilang pumirma. Ayaw nilang pumirma sa extrajudicial settlement or merong uh, will na pinag-aawayan. Eh, nag-aaway sila. <laughs> hindi daw natanggapin ang will kasi uh, lamang sa isa sa ganun no or forged ang signature ng parents mga ganun no or ayo lang talaga magpirma wala nang pakialam diyan kay nang bahala now ang problema is that magtapos na ang ating estate tax amnesty which we all know for a fact that two years lang po ang binibigay and mag-end na po ito in 2025 no eh hanggang hindi sila makapagpirma ng AGS ang tanong is that pwede bang bayaran ang estate tax ng decedent o nung namatay nila. And the answer is yes. At yung pag-transfer, malamang hindi natin alam kung kailan. No? Questionable pa. Maybe next time, pag magkaayos na sila or kung hindi magkaayos, pagkatapos ng, ng court decision kung dadaan nila sa korte ang usapan. Okay, so let's try to discuss no? one by one itong uh, Cooperating heirs muna tayo. This is the first part, no? Cooperating heirs. The first thing na gawin is that uh, wag po niyong kalimutan is punta muna tayo sa BIR at punta tayo doon sa ONET, no? Yung one-time transaction nila na taxpayer. Ano ba itong ONET, no? Itong one-time transaction taxpayer, it is a system, no? Na nagsisimplify ng tax payment, no? Para sa one-time transaction. Kasi isang, isang transaction nga lang naman ito yung uh, pag pagbayad ng estate tax amnesty, pag-apply ng estate tax amnesty, pagbabayad ng estate tax. Yun na naman ang transaction. Parang um, kailangan natin na mag-process kapag may binili na property. Bayad tayo ng capital gain tax, tapos magbayad tayo ng Documentary, stamp tax, one-time transaction lang yun no? Ang kailangan po dito yung tax identification number Very important po, no, ang tax identification number Because uh, itong tax identification number, ito ang pinaka-importante na makuha natin And take note na meron po tayong uh, dalawang tax identification number na kailangan, no? ang tax identification number ng namatay at tax identification ng mga heirs yung mga tagapagmana okay now itong example ng tax identification number okay if you will notice uh, it is now what we call a tin certification yan no tin certification po no example lang po ito na ginawa ko estate to Martinez de la Cruz hindi to po existing na tao no uh, ko lang ito sa aking existing na pinaprocess na estate tax amnesty and take note that uh, ang tin certification po dati dati kasi may tin number no hindi na po no kukuha po ng tin number ng this and tin certification po and this is valid for 3 years take note of this ha? 3 years po ang validity ng certification na ito. Okay. So, ang mangyari nito ngayon is that paano po tayo kumuha ng TIN number at TIN certification nung namatay. Okay? So, with that, uh, nga nga, sa so UNET, no? so one-time transaction uh, taxpayer, eh, magsabit po tayo ng certified true copy ng Certificate of Death. Yung death certificate nung namatay, no? Certified true copy, PSA po, no? Galing sa Philippine Statistics Authority. Now, what if kung walang death certificate? Kasi yan ang number one ng mga problema, no? Wala talaga yung death certificate, no? And kaya nga, hindi nakapag-apply ng estate tax amnesty before. So, kinorek po yan ng batas natin ngayon. At ang sabi, okay, so, Certificate of No Record of Death from the PSA, okay? Okay. Walang record of it. and any valid secondary evidence. Ano ba yung mga secondary evidence? Depende po yun sa Commissioner of Internal Revenue, no? Uh, based on their, uh, based on his, no? Uh, discretion. Kung ano po yung mga valid secondary evidence. Like, I would believe na yung, let's say, kung nakapag-claim po sa SSS Burial, pag merong government certifications uh, certification sa SSS na nakaklaim at nakalagay doon kung kailan namatay, yun po ang valid secondary evidence. So, sa GSIS, at isama po yun doon sa Certificate of No Record of Death no? from the Philippine Statistics Authority. Okay. And of course, kung ang applicant po, no? kung kayo po ay isa sa mga heirs or maraming heirs, yan po ang kailangan po natin ng tiyatawag na valid identification ng heirs. No? Now, take note that in this particular case is that kailangan po natin ng SPA kung uh, marami pong heirs no? at ikaw ang isa sa magpo-process or kung may liaison officer kayo or kung meron kayong abogado or tax practitioner na magpo-process nitong uh, tin certification na ito. At as well as pag-process po sa ating estate tax amnesty. Kailangan po natin ng special purpose attorney. Requirement po yan. Yun po una natin kunin ha. Yun po una nang gawin natin itong tin certification ng decedent, yung namatay, pati tin uh, numbers certification ng mga heirs po. Yan po, wag po natin kalimutan. Alright, so, going there, uh, dito po tayo sa tin certification ng airs. Take note to, oh, tingnan mo. Ito yung tin certification ng airs No? Ito. So, yan ang kanyang tin certification for that particular purpose. Now, so, kung maraming airs, uh, marami pong mga tin certifications kailangan natin. Take note, sabi nga natin, valid ito for 3 years. Okay? And ano po ang requirement? Well, ang mga requirement, uh, yung certificate of birth or yung valid identification ng mga heirs no na wherein nakasaad dito yung date of birth no ah uh, ito po klaro po no uh, itong ito itong valid certification nakita mong date of birth dito January 28, 1960 ni Jose Cruz Santos no example lang po ito so yun po ang mga kakailanganin po para makakuha rin po ng tin ID at tax identification number and tin certification which is valid for uh, three years. Okay, so yun po ang pinaka importante nating matandaan. And of course, ang form po na gagamitin natin uh, is yung application for registration po 1904. No BIR form uh, 1904. Take note na ito po ang usual talaga na ginagamit for one-time transactions, no. Like for example, kung magkuha tayo ng uh, tin certification also for uh yung sale of properties donation ito po yung gagamitin natin na form BIR form 1904 okay so take note of that uh, makita po yung number dito po sa taas 1904 wag po nating kalimutan now after that you have to determine now the mandatory requirements no aside from that nakakuha na tayo eh, tingnan natin po ano po yung mga mandatory requirements no so ang mandatory requirements po. So, meron na tayong certified true copy of that certificate at saka yung tax identification number of decedent, yung TIN certification nga, pati noong mga heirs. So, okay, tapos na tayo niyan. Ngayon, ang kailangan natin para uh, matuloy po itong proseso ng payment and transfer ng mga cooperating heirs is yes, kailangan po natin ng affidavit of self-adjudication kung nag-iisa lang po ang heirs, extrajudicial settlement of estate kung meron pong ages, at saka yung court decision. Kung sakaling meron ng pending before or na na-decide na, na, na court decision, testate or intestate. Ibig sabihin po ng testate. Testate po, ibig sabihin, meron pong last will and testament na piniresent po sa korte for probate. Ano po yung probate? Yung tatanggapin ba? It will be probated by the court kung whether or not genuine nga ang pagka-execute noong last will and testament. Yan po yung testate proceedings ng testate or probate proceedings no for the allowance of the will i-allow po yan siya and from there pag sinabi ng court na okay allow dito pong uh, last will and testament na ito. Therefore, from there, yun na po ang susundin. Kung sino po ang appointed na executor, doon, yun po susundin paano pag-divide. No? But of course, you have to pay first the taxes and other obligations of the estates bago po i-divide-divide ng no? heirs. And the state naman, yung hindi nagka-intindihan before, tapos nagkaroon ng court decision na then that is intestate, wala pong will no Intestate. so yun po ang mga requirements no uh, in most cases kung cooperating heirs naman eh, walang problema kasi extrajudicial settlement extrajudicial means outside of court no hindi po sila nagkorte nagpagawa po sila ng ejs sa isang abogado tapos pinirmahan uh, nilang lahat and then notarized then yun po ang gagamitin po no para mag-apply ng estate tax amnesty and uh, payment no Of this estate tax. Of course, kailangan din po natin ng barangay certification para sa last residence nung namatay. Kasi take note that saan ba natin i-file ang estate tax uh, amnesty application? Doon po sa last resident ng namatay, no? At saka yung claim family home, sasabihin natin doon sa barangay kung ano ba yung bahay na tinitirahan niya kasi nga yung family home may deductions po tayo hanggang 10 million, diba? Take note of that. So, okay, so the most important is yung barangay certification. In-issue po yan. Meron po mga forms barangay niyan. Ready na po isa sila. Alam na po nila yung mga certification na para for purposes of settlement of estate. And of course, yung government ID. Valid government issued ID by the executor, kung merong pong executor ng last will and testament, or administrator ko pag intestate, no? Yung court-appointed administrator, pag lalaki, pag babae, administratrix. okay, take note of that. Yung mga heirs, transferees, and representatives ko. For example, na transfer na meron ding extrajudicial settlement with sale, o, no? pati na yun rin yung mga valid ID ng mga transferees at mga heirs. Take note of that. So, meron po tayong special video on that. Kung ano po yung mga valid IDs uh, applicable and allowable like for example driver's license na issued na LTO na hindi pa expired yung mga PRC license yung humid ID natin SSID natin and uh, mga senior citizen IDs these are the valid government IDs that the BIR will accept no para po as one of the mandatory requirements and of course yung SPA no kung SPA nung isa sa mga heirs, let's say, hindi siya makapunta na sa Manila, tapos sa Davao City ang settlement, pwede po siya mag-SPA doon sa kanyang isa sa mga heirs or mga kapatid. Or kung nasa abroad, yung apostil. No? Na-discuss natin yan. Apostille, lalo na kapag, basta ang country kung saan siya is member ng Apostille Convention. Maganda kasi yung sa Apostille is, simple lang, no? Um, gawa lang ng SPA doon, ipanotary sa notary public nila, dalhin doon sa Department of Foreign Affairs ng country, let's say, Secretary of State ng United States, ipa-Apostille doon, padala din doon, tatanggapin na yan. Okay? Now, kung malayo po yung, uh, or walang, Walang hindi member sa Apostille Convention or malayo po yung department or secretariat, malapit lang yung yung consul or embassy, doon po tayo, no? Uh, ah, po notarization po ang section, ang consular or embassy at pwede po tayo doon. Bakit po yung mga documents na na-execute na sa consul or embassy, na Philippine embassy is nagagamit po dito? Because when we sign there in that consular embassy, we are in Philippines territory and therefore it is as if na inexecution doon po sa Pilipinas din kahit na nasa US but remember ang Philippine consulate embassy it is part of the uh Philippine territory natin okay so pwede doon okay so yan ang mga uh, requirements no and of course yung prueba na mga pagmamayari ng mga properties na subject ng decedent. Ano ba yung naiwan niya? Diba? Siyempre. So, kung real properties po, depende, no? Uh, kung personal properties, meron ding rule. So, sa real properties, alamin po natin kung titled ito or untitled, no? Now, if it is a titled property, kailangan natin yung certified true copy of the titles. No? Maari pong uh, original certificate of title, TCT, condominium certificate of titles, or yung CLOA, all titles po na issue po. Kailangan po certified true copy which we should get it from the registry of deeds. No? And of course, kailangan po natin ng certificate of no improvement at saka total and holding Kasi, Itong certificate of no improvement total handling which we are going to get it from the local city or municipal assessor. Sila po ang magpapatunay, na wala pong improvements yung property. Kasi minsan kasi, sinabi mo lupa lang, yung pala may bahay. Hindi papayag ang BIR niyan kasi may value yung bahay. At part 'yan siya sa estate, no? So, therefore, kung wala talagang uh, bahay yung property na yun, yung that particular property, eh kailangan natin ng certificate na no improvement. Bago po yan i-issue ng local city assessors natin is that kailangan mag-execute ng affidavit of no improvement. At check din nila yan. At alam mo, ang BIR, magaling na rin ngayon eh. T check nila. Hindi na sila mag-asa doon sa certificate of no improvement na issue ng local city assessors. Alam mo, they will just go to the Google map. Hahanapin nila yung area. Pag makita nilang may building doon, ay hindi pwede. Hindi totoo yan. So, you have to get a tax declaration of that property. Pababalik yan. So, mandatory requirement po. So, ibig sabihin, hindi na tatanggapin at babalik tayo sa first step na naman. So, kumplituhin po natin. Kung may improvement, i-declare po natin may improvement. Kung hindi pa na-declare sa tax po na real property tax o sa milyar o may eh, i-declare po natin, pabalyuhan po natin sa local city assessors. Ha? And of course, yung total land holding kailangan po yung total land holding. Let's say, ang last residence nung namatay or yung deceased no, is dito sa Davao City. So, total land holding ng Davao City. Um, in fact nga, kung namatay siya sa Davao City, tapos ang last residence niya sa Manila, in most cases, ang BIR po, nagre-request po yan sila ng total holding din kung saan po yung kanyang Uh, last residence, kung saan siya namatay, lahat po ng area. Kasi it's possible na, bakit nandoon siya namatay, is that kailangan nila ng total landholding Kasi ang rule kasi, ang estate po nung namatay, lahat po isasalian, hindi pwedeng patagi-tagi. May nagtanong sa akin, pwede ba yan ang patagi-tagi, attorney? Eh, i-settle ko lang itong property nun sa Dabao del Norte, yung sa Cavite, sa Canala. Hindi pwede po, sabay po yan, isasettle lahat po ng property ng ng decedent. Hindi po pwede pa isa-isa. Okay? Take note of that. Ha? Now, kung untitled, eh, kailangan po natin ng certified true copy ng tax declaration. Okay. Take note of that. Ha? Nung land and building. May tax debt po yung mga unregistered or untitled property. Di ba sabi ko sa inyo, ang ang subject po ng settlement estate hindi lang po tituladong lupa pati po yung mga untitled isama nyo po kasi pag hindi nyo in-settle dyan hindi nyo may ang tax deck sa pangalan ninyo as mga heirs and when you apply later on for administrative titling hindi nasa na sa pangalan ng heirs hahanapan kayo ng settlement of estate nyan ng DNR so importante po, no? kahit na untitled po ang property, isali po natin sa estate at mag-present po tayo ng kopya ng tax declaration para makita doon ang value ng property. Now, of course, sa personal properties, alam natin yung certificate of deposit sa banko or certificate of investment, tapos yung CROR ng mga sasakyan. No? At yung sa Certificate of Stock, no? Stock Certificates kung shares of stock sa isang korporasyon. So, yun po yung mga uh, Proof of Ownership of Properties na dapat po natin isama because these are mandatory requirements by the Bureau of Internal Revenue. Okay. Sige. So, with that, um, next step would be now to know the deductions, no? Kasi sa pag alam natin sa deductions, i-ready na rin po natin ano po yung mga na magpapatunay na pang-deduct. No? Although, meron na tayong mga standard deduction ng 5 million, automatic yun, yung sa family home, pag meron tayong certification sa barangay. Pero, meron pa tayong gustong ipa-deduct. Like, for example, itong notarized promissory note. No? Meaning, kasi meron tayong deduction na claim against the estate. So, kung may utang po yun, no? yung namatay, yung decedent, eh, kailangan natin i-deduct sa estate nila yun. Kailangan po notariado na promissory note, no? By a legitimate and genuine notary public. Okay. Tapos yung prueba na yung minsan na na-tax na yung dati yung yung property na yon. Baka na subject na siya sa payment of estate tax before, then we have to give proof. Ano yun? E-car o yung resibo para patunayan na nabayaran na yon para hindi na po isali sa estate. Kasi may tendency noon na natagit tagi nila. no? para hindi po madobol ulit, i-present nyo yan yung property previously taxed by the Bureau of Internal Revenue deduct natin yon sa estate para hindi natin yon siya mabayaran para walang double taxation na mangyayari okay at saka yung uh, proof no na merong kang na transfer yung decedent yung namatay uh for public use kasi may instances na nung unang mga ninuno natin is that nagdonate sila sa barangay ng daanan nagdonate sila ng ng property para for purpose of school or hospital or clinics ng barangay. In that particular case, hindi na natin isali yon sa estate kasi binigay na nga niya eh. So kung binigay niya po yon is that nung buhay pa siya, E di, this is not part of this. Alangan naman bayaran mo estate tax sa bagay na binigay na, no? At tinransfer na ito for public use. So ano po yung mga ebidensya diyan? Yung deed of donation at saka yung acceptance, no? Kung barangay, may barangay resolution na na ang barangay captain is allowed to accept the donation. And kung city naman is that yung sanggunian, bayan resolution allowing or uh, authorizing the city mayor to receive the donation made no purposes and transfer for public use. So ito po yung mga i-ready na natin kasi baka kasi mga tax yun ulit, sayang naman. Maglalaki ang tax natin, ma-double taxation tayo. So pang-deduct ito siya. And then tandaan, ready na tayo dito sa mandatory requirements na uh, itong mga returns na babayaran natin. Ito po hindi di-discuss natin, no? Ito po yung importante, no? Ano bang mga estate tax returns na kailangan natin? Itong number one, uh, estate tax Amnesty Return. Ito yung BIR form number 211-EA. Okay. And second, itong Estate Tax Acceptance Payment form, BIR form number 0621-EA. Sa BIR po natin makukuha. Yan. If you will notice, kung tingnan mo sa uh, BIR, downloadable forms po ito siya. No? Libre po ito siya. Wala pong bayad itong forms na ito. Ha? Huh? Take note. Di-discuss po natin pa isa-isa ito. Okay. Now, ito po ang uh, itsura no ng Estate Tax Amnesty Return at saka yung Acceptance Payment Form ng Estate Tax Amnesty. Mandatory requirement po ito kasi nakasaad po ito sa Revenue Regulation 10923, no. So, BIR Form Number 211-EA diyan po makikita ninyo. And yung Acceptance Payment Form, ng Estate Tax Amnesty, ito pong 0621-EA. Okay. So, mamaya po, tingnan po natin ito isa-isa at ano po yung nakasaad at ilalagay dyan, no? Paano po pag-fill up nyan? Okay, i-discuss po natin one by one. Okay, so, uh, let's start with the estate tax amnesty return. Take note, may dalawang pages po ito siya. So, kung nakita po ninyo dito, is that, i-zoom in natin, is that nandito, yung, dyan mo ilalagay yung tin Uh, number ng decedent which nakuha natin sa simula pa lang through TIN certification na valid per 3 years. Ayan, nalagay. state of, name of executor, address ng executor, administrator, or ng heirs. TIN ID niya. TIN certification din. Yung email address. Requirement po yan siya. Email address. Ha? At saka nandito. May exclusive, conjugal. Nandito yung paano ma-deductions, family home. Ayan. At saka magkano babayaran na amnesty at ito po ang tax rate nila 6%. Sa second page, nandito po yung schedules. No? Nalagay po dito lahat ng mga pangalan ng mga titles, mga properties. Na. Ito, itatype nila dyan yan ng BIR. Family home, ano yung subject sa family home na na, stand, na deduction niya 10 million. At saka ano yung mga personal properties kung may shares of stocks, investments, meron pang uh, certificate of time deposit. So, ayan mga, no? yung mga sasakyan, CROR, at saka certificate of stocks. Okay, so take note, uh, meron dito sa sabing other additional sheets if necessary. Kung marami kayong property, meron pong additional sheets po yan. Oh, ito po lahat yan. No? And take note that ito estate tax amnesty return, pinipirmahan po ito. Tingnan po nyo dito po. No? Uh, signature over printed name of executor, administrator, heir or authorized representative. Pwede rin po yung tax agent accreditation number kapag tax professional, yan CPAs or mga lawyers. No? Dito yung MCLE namin nakalagay kami po, pwede po kami authorize mag-fill up. Ang mag-sign nitong uh, tawag nating uh, estate tax amnesty return. We will go further in detail later on on that. Okay, basta ito po yung itsura. At least makita nyo, two pages po yan. Additional sheet if necessary kapag marami po mga properties. Okay, let us proceed. No? Let us uh, tone it down. And ang pag-usapan muna natin dito is yung mga katanungan na what, who, where, when, why, how, why. No? Pero actually, apat lang ang sasagutin natin dito. And first is that who. No? Sino po ba ang mag, uh, magpipil up dito? Okay. The executor, administrator, at representative in triplicate. Tatlong kopya pala ang kailangan nito. Take note, executor, administrator, or yung heirs, yung authorized representative, pwede yung CPA at pwede po yung lawyer na uh, nagpa-practice dito sa pag-process ng mga ganitong bagay. Okay. And tatlo po, triplicate po. No? And when, no? Kailangan po ma-file ma po ito within June 15, 2023 to June 14, Uh, 2025. Hindi po ito. 2025 po yan siya. Uh, typographical error. Up to June 14, 2025 because two years po ang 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 availability no tayo no para mag-apply tayo ng estate tax amnesty for two years and where ito po maganda saan ba tayo mag-file kasi naguguluhan tayo no kapag resident dissident ibig sabihin yung dito po siya naka-reside at namatay yung namatay is dito nakatira Pilipino. Ah uh, dito po natin ipafile no sa Revenue District Office which has jurisdiction of the last residence. Kung saan po siya last na nakatira of the deceased at the time of his death. Hindi po kung saan po siya namatay. So kung last residence niya let's say in Davao City pero namatay siya sa Pasay eh ang ipafile po ang estate tax amnesty return doon po sa Revenue District Office, RDO, ng last residence. Although, i require po tayo ng BIR na magkuha ng total land holding kung saan siya namatay. Let's say sa Pasay, doon sa City Assessors doon, at saka dito sa Davao City. Kasi, bakit nga doon siya namatay? Baka doon siya may property siya doon. Yun po ang mga questions. So, isasali po yun, no? Sa mga requirements. Take note of that, ha? Huh? And then, Next is kapag non-resident decedent with administrator or executor, Sige, hindi siya resident. However, um, Pilipino siya, namatay siya, uh, hindi siya resident sa Pilipinas. So kung may administrator or executor, let's say merong court-appointed uh, uh, executor, uh, administrator or executor sa last will and testament, ito po uh, ipapail po ito where the administrator or executor is registered. no kung hindi naman registered ang administrator or executor, registered dito sa BIR, is that i-apply ito where the administrator or executor resides. Kung saan nakatira po yung administrator or executor. No? Kapag no legal residence po, ang mangyari niyan is sa RDO number 39, South Quezon City, Philippines. No? So, take note of that. No? So, resident-decedent, non-resident-decedent, non-resident resident with unregistered administrator or executor and if no legal residence, therefore, it will be at South Quezon City. Take note po, ang mga residents po, pwede pong foreigners na may property in the Philippines kasi foreigners may own properties in the Philippines like condominium certificate titles, personal properties, right? No? So, depende. Dito ba siya nakatira o hindi siya nakatira? Meron ba siya or executor? Meron ba siyang registered ba o hindi. No? Kung walang legal residence sa uh, RDO number 39 South Quezon City. Kung Pilipino naman, uh, depende rin. Minsan hindi nakatira na doon sa abroad, di ba? Pero meron siya mga properties here. Kasi po, ang all-encompassing po is that kung wherever it is situated. We will go directly and later on that para ma-discuss ko sa inyo kung sino yung mga covered dito. Okay? And, and number four is how to fill up. Okay? Yung iba, hindi ko na siya. what alam naman natin, estate tax amnesty. And when, alam na po natin yung period, tapos ang um, why? And of course, to avail of the estate tax amnesty na two years lang po. No? And how to fill up. Now, bago po natin po pag-aralan paano i-fill up itong mga returns, no? itong estate tax amnesty return at saka yung acceptance payment form, is that dapat po malaman natin ngayon lang na kagad is itong valuation na mga estado ng namatay. So, ito yung mga properties niya. No? So, I will talk about uh, real properties because ang personal properties po, eh, mabalue naman natin yan, yung book value niya, mamatay ng time ng matay, at the time of death, tapos yung proof of the value ng personal property niya, mandali naman malaman, so, time deposit, meron, makita man ang value doon. No? But what we're going to discuss is yung real properties. Ito pong mga bahay, lupain, no? Uh, building, condo units, mga ganyan. Okay, so these are real properties. Ibig sabihin po, um, as compared to personal property, ito po yung mga mga bahay lupa nga at na matawag natin immovable, no? Which you cannot move from one place to another. Real properties. Okay, ano po ang valuation nila? Take note that fair market value po. Ano ba ang fair market value? Yan po ang dapat nating pag-aralan, ano ba itong si fair market value? Kasi marami pong naguguluhan kung magkano po yung iba value na basis para magbayad ka ng estate tax. Now, sabi po ng batas po, take note ito ha, ito lang po, number one, yung zonal value as determined by the Commissioner of Internal Revenue. May zonal value po yung property eh. Okay? And second, okay, is yung fair market value as stated in the tax declaration. Dalawa lang po zonal value at saka yung fair market value na nakalagay doon sa tax deck. Kaya importante, two basis lang po. No? Now, ano po yung sinasabi nila na may Facebook value po attorney at saka mortgage value? Bakit? Sabihin kasi ng BIR, oh, tinignan ko sa Facebook, ang value ng property niyan, hindi ganyan. Yung zonal value at fair market value ng tax deck, mababa. Yan, itong sundin ko sa Facebook kasi nakita ko mga posting doon ng mga real estate agents. Ba, ang presyo nila is ganito ka ka eh, kamahal no so dapat yun ang basihan natin para magkano ang estado ng decision. sabi nila or mortgage value ay may nakatatak sa likod dati na prenda ito bunong buhay pa ang yung yung decedent no eh na prenda nito nang ganito kamahal that's the zonal value mababa at saka sa tax hindi susundin ko itong market mortgage value is are they correct is the BIR correct on that ang dami ko na pong naririnig at ang dami pong gumagawa ng ganyan, hindi lang po sa estate, pati po sa sale, pati po sa donation, hindi po pwede. Pag pinainsis nila yan, something is wrong there. You have to call their attention that you know the law na sinasabi is that there is no such thing as Facebook or mortgage value. Wala po ha. Wala po yan. So pag magawa po isa ng ganyan, something is wrong. Something is fishy. Bakit kayo papatawag with that? Well, the rule is that if they would not agree, sabihin mo, okay, you put your denial in writing at sabihin po nyo doon na may Facebook value at mortgage value. They will not do that. You know why? Because if they do that and you will bring that to the higher authorities, pwede po silang questionin yan. Bakit mo ginagawa yan ganyan? Bakit ganito ang pinresyo? Eh, klaro man, zonal value at fair market value lang as stated in the tax declaration kapag mag-value tayo ng estate ng namatay. Kung sa deed of sale, kung ano nakalagay doon sa uh, Deed of sale, ano yung nakalagay sa zonal value, at ano yung uh, nakalagay sa tax deck. Yun ang basihan lang, tatlo. Condonation, the same lang sa uh, valuation ng estate of the deceased. Wala na po. Yun lang sabi ng patas. In fact, may circular dati si Commissioner Dulay niyan. Warning the revenue district officers na, oops, you follow this ha? There is no such thing as this Facebook mortgage value. Yan, naklaro ko lang ito. Kaya nga, nandito tayo may free legal forum para dagdag kalaman po sa inyo. Para hindi po kayo malito at hindi rin kayo maisahan. <laughs> hindi rin kayo ma, ma, ma ng mga, mga BIR officials natin. Okay? So, dito po yung batas ha. Take note of this. Okay. And then, um, ano po ang tax rate? How much is the tax rate and basis of tax? No? Ito po ang tax rate. No? Remember, 6% po. Picks po yan. Picks na po yan ng batas po. No? Base ito sa net taxable estate. So, may net estate pala. Okay? And kung sakaling ma-exempt at mababa masyado, meron pa rin tayong minimum na babayaran which is 5,000 pesos minimum. So, hindi po talaga libre ang pag-apply ng estate at pagpay ng estate tax no sa under the estate tax amnesty meron po tayong minimum na 5 mil 5000 no yan po ang minimum kung sakali pong ma-exempt tayo dahil nga sa konti la property mababa ang value or isa lang or agricultural but hindi po tayo ma-zero may babayaran po tayo at least 5000 pesos minimum. Sabi po yan ng batas. Okay, take note of that. So, pag-usapan natin itong net taxable estate. Paano ba ma-arrive ito? Remember, meron na po akong discussion on uh, payment of taxes, on how to arrive on this. No? Dadaan na natin ng mabilisan lang. Okay, so sabi nga natin ang gross estate is yung fair market value. No? But remember, when we talk about uh, gross estate of the decedent, baka pagbuhay pa po yung yung asawa isa sa asawa either lalaki or babae by hindi kasali ang share ng surviving spouse ha? take note in a uh, conjugal ownership no? either absolute community or conjugal partnership gains ang buong estate ng mag-asawa kapag isa lang ang namatay yung kalahati lang po ang ang isa subject natin for settlement ha? hindi isasali ito ha? take note of that ha? kasi maraming naguguluhan buo hindi po 50% lang po ha? ang subject po ng ating uh, gross rate. in fact um, pag once yung total niyan automatic po i-deduct po yan ng, ng BIR pag mapatunayan nila na buhay pa yung asawa kalahati lang po ang i-assess nila na maging part ng gross estate. Ha? Huh? So, take note of that. So, ano ba ang composition ng gross estate ng decedent? Ito po yung sinasabing lahat po ng property of the resident at the time of death wherever situated kapag Pinoy ka. Kahit na sa US, kahit na sa ibang lugar, all the property of the decedent at the time of death wherever situated. Now, kapag non-resident aliens, okay, ibig sabihin non-resident aliens, yung mga foreigner na hindi nakatira sa Pilipinas only properties situated in the Philippines so kapag resident aliens ka anywhere na naman okay so yun ang sabi no, no non resident aliens only properties situated in the Philippines so take note of that po no and then uh, let's see deductions no ang deductions po natin ang sabi ng batas no lahat po ng allowable deduction shall be based On the law at the time of the death of the deceased Ibig sabihin po Kung namatay siya in 1990 While babayad tayo ng 6% sa net taxable estate Para maabot natin ang net taxable estate Magdededuct tayo At pagbabasihan natin ang deductions Nung kailan siya namatay na take note na marami tayong national internal revenue codes no. Meron tayong NIRC of 1939, NIRC of 1977 at NIRC of 1997. Yung pinakabago natin yung TRAIN Law. Hindi to part dito. Ha? Hindi ito covered dito kasi iba po ang law when it comes to the TRAIN Law. Although 2018 no. kung namatay siya 2018, 19, 20, 21 up to May 31, 2022, ang gagabitin po natin na batas yung train law. Kasi covered na po ang debts from May 31, 2022 pababa. No? Until May 31, 2022. Yun po ang rule. No? So, ibig sabihin, kasama si train law dito. Pero yung namatay, after May 31, 2022, hindi po kasali sa estate tax amnesty yan ha take note of that so ito po yung allowable deductions no Uh, malalaki ang mga deductions under the train. In fact, sabi ko nga, may, may lecture ako niyan. Uh, specifically stating, like the family home is 10 million, tapos standard deduction is 5 million. de ba yon? yung mga property previously, tak, pwede deduct natin yun. No? Yung mga claims against the estate, basta may notarized promissory note. Now, how about kung namatay siya in somewhere in 1997, 1977, and 1939. Okay? Na-discuss ko din po yan. Take note nyo po itong video lecture natin, ha? Ito po yung, ito po yung thumbnail ko, no? And I will put the link, no? Later on dito sa baba para ma-view ma niyo ninyo, no? Dito po yung rules. No? Na-discuss ko po yung NIRC of 1939, NIRC of 1977, NIRC of 1997. Doon po sa train law, check nyo po yung taxes. No? Uh, taxes. Ilalagay ko rin po yung link below para po mabasa po ninyo. So, with that, meron tayong gross estate, meron tayong deductions. Abot na tayo ngayon sa net taxable estate. So, i-deduct man yun. Magkano Let's say, 10 million minus 5 million, 5 million ang uh, net taxable estate. Example lang. and We know for a fact that yung tax rate nila is 6% or kung ma-exempt, 5,000 pesos na minimum. Okay? So, alam po natin, tandaan po natin ito, ha? Very, very careful po tayo before po tayo magpunta doon sa ating mga forms. So, okay. Ito po yung forms, no? Estate Tax Amnesty Return Form, no? Ah, ang tanong ko, ikaw ba magpipill up nito? Eh, kung maraming kayo, hindi. Walang problema. Kasi pay ka tax, practitioner ka, and everything. But, how about if you're just an ordinary layman na eh? hindi mo alam kung paano pag-pill uh, up nito? Alam, madali lang po. Ah, uh, actually... Actually, ang ginagawa, no, even by the tax practitioners, even me, myself, ba, pupunta muna kami sa uh, UNET po. No? Takbo tayo sa UNET. Puntaan natin. Ano ba yung UNET? Yung sa kanina, yung one-time transaction taxpayer, meron silang officer of the day dyan. I-submit po natin lahat ng mga requirements. Remember, yung mga requirements, lagi natin sa folder, submit natin sa kanila. That certificate at yung mga mandatory requirements. Diba? na-discuss ko na na before. So, pag once magdating doon, check niya ng UNET yan kung kompleto yan. No? Oh. Then, pag check nila niyan, compute yan sila. Pantay ka, oh, wait ka lang muna dyan ha, kay kompleto, eh, compute ko ito. Magagawa sila ng tinatawag na uh, UNET computation sheet ng estate tax. Ayan. Ito big example ng UNET computation sheet ha. So, i-try ko i-ano, palakin. Ayan, no? Tingnan mo, ha? Estate of, ayan, tin number niya, date of death, kailan siya namatay. Ito, 1981, ito namatay, oh. And then, name of executor, area. yan, ha? Ah. Particulars, exclusive properties, ilan, total yan. yan, no? Oh. Ilalagay, oh. Tapos, ilan ang taxable penalty, kung meron, uh, well, uh, ito yung mga babayaran. Tapos, ito siya parang na-exempt kasi. So, bayad lang tayo ng 5000 pesos no so total amount payable is 43716 ito um uh penalty for ST tax amnesty is 5000 kung sakaling yan ang ang ating minimum na babayaran no so tax payable is 43716.79 tapos either 5000 ba siya or pudid sino bang higher higher sport si 43000 so hindi kasali si 5000 na na minimum, no? Pili lang man tayo doon kung sino whichever is higher. Yan. Babayaran, no? 43. Tapos tingnan mo sa second page. Nandito, nilalagay nila yung mga properties dyan. Hmm? Nilalagay nila ang zonal value, fair market value sa tax deck. Dalawa lang ako tingnan mo. Zonal value at saka fair market value. Yan lang ang sinabi sa... Wala nang ibang. Walang mortgage value, walang Facebook. Um, onet on tax. Very important to... It is a requirement to. Dyan po tayo magpasok kasi Okay, so dyan po tayo magpasok no. Because um, we have to remember that uh, these are the requirements of the Bureau of Internal Revenue. Tapos after that pag meron na, ba, lumapit po din tayo sa ito ginagamit namin sa e-lounge, no. Meron po tayong tawag na e-lounge ng ng Bureau of Internal Revenue, okay? Alam mo, panahon ito ni ni Kim Henares, no. Uh, ang sabi ni check ko yung ano dito ha. Sabi kasi ni ni Kim Henares is that okay, maggawa tayo ng e-launch para mas maganda ang maganda ang situation, no? So, yun ang yun ang pinasok, no? Alam nyo, ang laking tulong nito, all over the Philippines po, meron pong e-launch ang BIR. And, they're open ng open sila because it helps the uh, taxpayers no yung honest competition sheet po no ibigay po natin doon sila po yung mag-fill up doon sa sa ano sa estate tax amnesty pati sa acceptance payment form para hindi na tayo mahirapan no so even the tax practitioners they do that but of course remember po i-check po natin based doon sa napag-aralan natin kung tama ba ang ginawa nila sa onet on competition kasi you could argue bakit ito mortgage value or facebook value di ba I-sabi ko sa inyo pag makita ninyo eksakto ang pagcompute based on sa pag-aralan natin at na-discuss natin eh go na tayo wag na tayong magproblema and ipaprint na po natin yon doon okay so pag-usapan natin itong estate tax amnesty ha uh, ito yung estate tax amnesty return at saka payment form okay now ito oh, ilalagay yung tax identification number. For example, 124689315. Tapos, estate of de la Cruz, Juan Malupig. Yan. Kunyari, siya siyang namatay. Tapos, ilalagay yung pangalan ng, ng nag-apply, ng name of the heir or executor. no? Or sino po yung authorized representative. Yan, de la Cruz Damian. Probably, anak niya ito. Tapos, ilalagay po yung mga T-number, email address. No, hindi ko nilagay dyan tapos ano yung mga klaseng pa properties, I will go directly to the uh, payment. Let's say net taxable estate is 1 million, tapos less, uh, taxable uh, less, no? Uh, may deductions na kasi kanina, hindi ko lang sinali. So 6,000 po, 6% of 1 million, 6,000. Hindi po siya nahulog doon sa 5,000, no? Because uh, between 6,000 5,000 pa, tas 6,000. So, yan babayaran, no? And take note, pipirmahan po ito ni Damian de la Cruz Malupig. Ah, ayan. Tingnan nyo. Damian Malupig de la Cruz. Kailangan niyang pirmahan dito. Yan ang pinaka-importante. Pag hindi mapirmahan, pa hindi yan tatanggapin, no? And then, sa acceptance payment form naman, ganun din. Lalagay ang uh, TIN number ng decedent. Tapos yung kay makanan ng decedent, pati sa sino yung nagpo-process, pati yung team number niya, ilalagay dyan. Tapos, magkano estate tax due? Automatic 6,000 pesos. Yan ah And, yan, pipirmahan ulit ni Damian Malupig. Yan yung heir, yan yung authorized representative or sabang executor, administrator. At pinaka-importante po, kailangan po may endorsement po ito ng RDO. Yan, si Rodrigo Matapang, for example, at pipirmahan po niya ito. So, armed with that, kunyari, meron ka na niyan, no? Merong ka na niyan. next step niyan is i-refer ka nila. Ah, bayaran niyo po ito sa AAB. Ano yang AAB? Authorized Agent Bank. Kasi hindi na po sila tumatanggap ng pera. Although may ibang mga RDOs, yung malayang lugar talaga na wala pang authorized agent banks, sila ang tatanggap, no? Yung tatawag na revenue collection officer nila. Pero we will discuss now, ito pong pwede pong sa bangko no marami pong mga banks no i will i will cite a few no itong Bank of Commerce, China Bank, East West, Bank BPI, Land Bank, in fact DBP part yan sila. Metrobank uh, Metro Bank is part of it no but uh, ito po yun sila no i'll just i'm just showing to you. So i will choose let's say for example Land Bank no. Punta na tayo sa Land Bank. Saan so, dala-dala na natin itong mga returns ha. Okay. So with that <coughs> choosing Land Bank um we will go to land back and may kuha tayo ng form. May form na yun sila. Tingnan mo yung sa left side. BIR payment slip. See? Meron na po siya, no? And ito po yung uh, parang withdrawal slip, parang deposit slip nila. Pero meron silang specific form or yung talagang pang payment sa BIR taxes, no? So, meron po sila. Kasi accredited nga sila, eh. Authorized agent pang sila. Okay. And then, um, 'Wag po kalimutan na pag nagbayad na po tayo tatakan po ng receipt nila. Yun po ang required sa batas. No? Pag walang receive yan, babalik na naman kayo doon papatakan yan. Kasama na po yung estate tax amnesty may tatak na receive at meron pong tatak din acceptance payment form at should be validated. Meron pong mga ganyan, ha? Without which, ah, pagbalik nyo sa BIR to submit it, wala, hindi yan pwede. No? So, dapat meron po yan. No? And may ibang banks din also they issue what we call certificate of uh, payment of this estate tax. No, kung meron sila, kunin din po yan at itatatak. sa eh, sasali po natin sa submission later on. So, yan po ang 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 nagawa na natin no. together with the mandatory requirements yun na discuss natin di ba certified true copy t number etc TIN certification etc lahat po yan certified true copy ng mga titles eh i-ready po natin lagay natin si isang brown envelope para hindi mawala no and Huwag na po kalimutan din, magbili na rin tayo ng maraming documentary stamp tax. Itong violet na ito. No? Kasi ididikit po yan. Lalagyan po lahat yan ng mga loose documentary stamps. No? Ang tawag niya. No? Tag 30 pesos yan siya. Okay. Now, after that, put that in a envelope para hindi mawala. Kasi pag mawala, ang sakit ng ulo natin yan. So, ang next step is that what we are going to do is to go back to the Uh, one-time transaction taxpayer desk, no? yung so, officer of the day doon sa BIR, at isa-submit po natin yan. And pag-submit po yan at pag-check ma nila, ma-verify nila na bayad, tama, kompleto, stamp, receive, etc. Kompleto ang requirements. Nandoon ang mandatory requirements, tatanggapin nila yan. Okay, sir, wait kayo. Bibigyan ko kayo ng claims tab. Yung claims slip na yan, nakalagay po dyan kung kailan kayo babalik. Now, under sa charter nila, 7 days lang po yan. Yung sa UNET po kanina, pag-compute, 7 days lang din po yun siya. So, total of 14 working days. And dito sa Dabao po, nagagawa po yan. pafalo po yung usually 40 days. Kung meron mga konting uh, sambay, magiging complex or maging technical, um, mag-extend ng another week. No? But nevertheless, hindi po matagal masyado dito sa amin. So, Uh, this kind of uh, issuance ng e-car later on no is It's a complex uh, kind of thing which hindi po siya maglampas ng 20 days under their charter. defined ito ng BIR na complex transaction ito. Okay? So with that, ang purpose po natin para magbalik doon dahil may hawak tayong claim slip is para matanggap po natin yung inaasam nating e-car. Okay, for example, ito, Estate of Dela Cruz, Juan Malupig, ito yun yung Certificate Authorizing Registration. Bakit kailangan natin ito? Because itong, yung ating example kasi, ang topic natin ngayon is para ito sa mga cooperating heirs. Yung hindi nag-aaway ng na mga, mga tagapagmana, mga heirs, ha? So, ibig sabihin, they would want to pay, nabawa na nila kanina, and now, the Certificate of Authorizing Registration, they are going to use it to transfer now the titles, no? or unregistered properties dun sa tax deck to their names as heirs. Okay, based on the extrajudicial settlement or based on the court decision or sa last will testament or intestate proceedings. So, yan pa ang purpose natin. Because hindi po tatanggapin ng registry of deeds ang papeles mo kapag wala tayong Certificate Authorizing Registration na magpapatunay na na-settled na po ang estate tax. No? And we have applied with the estate tax amnesty and we have paid it. Yun po ang discussion dyan. Okay, now take note kung gusto nyo malaman kung paano yung pag-process, no? yung whole process. No? Uh, you could watch this video ulit natin. Yung step-by-step -step process sa pagpatitulo ng lupa plus basic due diligence. Dinagdaga ko yung basic due diligence. Nandyan po. Paano po? No? Ah, uh, may deed of sale, transfer. No? May estate sa donation na discuss po natin yan. Paano po magpunta tayo sa ROD? Ano po yung mga requirements ng registry of deeds? All right. So, guys, tapos na tayo sa first part. Yung first part natin yun nga for cooperating heirs. Next time, we are going to discuss the fighting heirs, the second part. Kasi meron nga heirs na nag-away-away. away away They do not understand each other. Then one of theirs says, problema ito, nalampas na ang two years, sige lang kami awa. Hindi pipirma, hindi na magkasundo paano paghatian sa lupa na iniwan na aming mga magulang or mga ninuno. But ang problem is that we have to pay the estate tax. One heir may be able to to pay it directly to the BIR. No? Merong ibang procedure dyan. Hindi po itong procedure na ito. Para po yun sa cooperating heirs o yung heirs na hindi nag-aaway. Okay? So, next up po, yun pong pag-usapan natin ang uh, Fighting Airs so, Okay, so with that, we are going back to our regular program And let us see if we have some friends already here Who are in the docks And let us see, nandito na ba sila? Mm-hmm Okay, oh yan, nandito Meron na pala tayong mga ano We have a few uh, watchers here, uh, viewers here right now And of course, uh, thank you guys for watching. And ito see. Si, natin ito. Sige. So, magandang araw po. Sabi ni Success Aura. Hello po, Madam Success Aura. And good morning ulit si Merlita. Okay, good morning also. Sa abroad po ito siya. Si Beloy Baguna. Magandang hapon po, attorney. Maraming salamat po sa good news last four days. Oo so, nga, talagang very good news. And ito nga, gusto ko talaga i-discuss ito kasi... Masalimuot kasi ang transaction kapag hindi natin alam itong proseso sa pag-apply at pag uh, pag-apply at pag-process to BAR. Baka kasi mahaw tayo doon. may alam tayo. No? So that uh, when they discuss it to us, makapag-participate sa discussion at makapagsabi tayo, ganito po ang nalalaman namin. Mali ba kami o tama ba ito? Diba? Mga ganun things na din. So this is intended itong videos natin para po lahat po ito. It's a free legal knowledge for everyone, no? Wala pong bayad ito, ha? And I do not ask uh, solicit clients here. I just want to reach out and help you guys to understand, no? Uh, at least, yun po ang mga procedures na based sa aking opinion and experience po. Kasi ginagawa ko po din talaga ito in my practice, no? As a real estate attorney. Okay! Ferdinand Valencia, good morning Attorney Batog. Ferdinand, kumusta my friend? How are you? Si Noel Cabigas, good morning Attorney. Good morning Noel. Si Imelda, magandang gabi po. Salamat po. And si Wadas, okay, si Wadas is here. Ang lakas ng ulan kanina kaya late ako nakapag-tune in. Tapos eh worried ako pag magsalita ako baka ma ma-overcome ako ng ulan na sobrang lakas na. No? Lakas ng ulan dito sa Davao City. Kahapon pa po ito. And si Binarch Delanggalen, good evening. Hello, are you Miss... Uh, uh, si Binarch Delanggalen, kumusta po? Si Alex Jimenez, magandang araw sa iyo. Si Herbert, kumusta po? Si Familia Lacuacera. Okay, tanong ni Familia. Attorney, what to do if the wife is in Australia and never comes back to Philippines because have a new family? What happens to the property that late husband's property? How can the children settle everything? Yan nga ang problem, no? Because, uh, familia, here is where the law comes in, no? Wherein it allows one of the heirs to pay without the transfer issue first. Kasi, kasi kung ayaw nga nung bumalik nung Asawa na na sa so, Australia na. Ayaw na niya magmalik. Bahala na kayo dyan, dyan sa property ng tatay niyo. Eh na, kailangan namin ang pirma mo kasi conjugal property ito. Ab absolute community. It is uh, you both own this one. I need an sp from you. Ay, hindi na ako makialam dyan. I don't care. Oh, <laughs> Ma, you're an heir. You're a compulsory under the law. Eh, hindi, uh, ayaw akong makialam. So, you have no choice but to file a, what we call judicial settlement. It will take years para ma-decisionan ang judicial settlement, no? Intestate proceedings yan kung walang last will and testament, no? Yan yung nakwento ko sa inyo. So, with that, it falls under the rule on fighting heirs tayo. Bayaran natin yung estate tax para maka-apply tayo sa estate tax amnesty doon sa loob ng two years. Then, mag-file tayo ng judicial settlement of estate. Isusummon man yan siya. Kung magsagot siya o hindi, it doesn't matter because the court acquires jurisdiction, pwede na mag-decide ang court para ng paghati. Kung meron siyang share doon, bibigay sa kanya. What taste like that, no? So, yun ang style, familial lecturera. That's why meron na tayong solution on that, no? Wala na pong problem. Masasettle pa rin yan siya. Kaya lang, we have to go to court now. Kasi ayaw nga mag-participate. Ang ginagawa ko naman, yung mga matitigas ang ulo, sabihin ko, before I file a case in court, gagawa ako ng demand letter. Uh, Miss, let's say, Juana de la Cruz, uh, you are the surviving spouse and it appears that you do not want to settle with Uh, the estate of your husband, and to the prejudice of my clients, the children, we'd like to inform you that you are a compulsory heir, and you are mandated to settle it. To participate in the settlement. Now, if you do not want to settle this, you have to go to court so that the settle the estate of the deceased will be settled. Uh, take note that you may be summoned by the court to enter your appearance as one of the compulsory heirs in that proceedings. In order to avoid a costly litigation, nabihin ko na yan, it would be better if you would participate. Simply, if you do not want anything about it, you could execute an SPA or SPA with authority giving to one of your children to settle the estate and even waive it in whose favor you want it to be waived. Kasi ayaw mo naman kaya. So, yun, papirbahan ko yan. In most cases, sumasagot naman sila, naiintindihan nila. At gawa ng SPA ito, yun na, nasa settle din ang problem. Pag hindi talaga, yun talagang incredibly uh, hard-headed air uh, ay, we have no choice but to go to court for judicial settlement. Marami po akong ipapile na judicial settlement uh, within this month. And dami po talagang issues na ayusin. Okay, so thank you familia for that like uh, question. And si Renan's. Tanong ko lang po, pagkatapos po magbayad ng estate tax, bawat heirs po ba magkakaroon ng heirs? Hindi po, isang e-car lang po yan. Uh, one copy of the e-car. No? For all na po yan. Uh, because ang rule is that it is not for the heirs but for the estate. Yung e-car na yan, yung Certificate Authorizing Registration is for the estate of the deceased. So kaya nga, kung may isang heir na nagpa-process, siya lang bigyan ng special siya lang din natatanggap nun. But of course, he has to inform the other heirs na nandito na, pwede po kayo magpa Kasi, meron man yung one copy and original copy and one uh, copy for the, one original copy also for the heirs, no? So, meron po tayo. Yung sasabit naman sa ROD is yung original lang naman. Tapos, yung copy for the heirs, ikikip nyo naman. Papotocopy mo na, or, Simple lang, picturean mo. ba diba? Screenshot sent to many sa GC. Ang ginagawa ko po sa settlement ng estate is that yung mga yung mga heirs, no? yung mga cooperating heirs, is that nagpo-form po kami ng group chat. Sabi ko gawa kayo ng group chat. Let's say, team, Team de la Cruz. Uh, de, de la... Tapos mag-join ako sa kanila. Tapos kapag ang, ang mga tao ko ang magpo-process dito sa office, is that uh, we will keep on informing them. Ito yung mga, prop, ito yung mga forms, ito yung mga dapat pipirmahan, ito yung mga nakuha natin na e card ito yung nabayaran na natin. Doon po, no? Para makita. yeah, techie na tayo ngayon eh. Gamitin natin yung, yung, technology. Uh, Apolonio de la paano po ang Clua title? Magbabayad din po ng estate tax. Hindi na po. Um, actually, di ba, sa, uh, dun sa bagong batas, it is exempted on the estate tax, no? Um, sa cloa is exempted na yun yung bagong batas na sinabit uh, na pinasa no at pinirmahan ni President Bongbong Marcos no when it comes to those uh, properties given or covered under the uh uh the part uh, the agrarian reform program to government sabi doon is exempted no do not take note the word exempted sa estate tax payment so hindi po natin isasali po ang CLOA title. No? Isasali po natin sa submission po as mandatory requirement. Pero excluded yan siya because of the law. Kasi kailangan natin isasubmit kasi para masali siya sa ECAR na hindi siya kasali, accepted siya. Kasi for purposes of transfer later on. While accepted siya, kailangan pa rin natin siyang isabihin doon sa estate tax return. Para po, dating sa ROD, masasama yun siya na matatransfer sa pangalan ng mga heirs ang property. Alright? Take note. Mark Bautista, binili po niya yung lupa na yun, hindi po minana. Uh, saan yun, Mark? Tadali, ha? Wala ka mang... Ay, naputol siguro ang mga tanong ninyo at first, no? Binili po niya yung lupa na yun, hindi po minana. Hindi ko na gets, no? Okay, isa pa po pong tanong. Bale yung lupa na yung gusto ng mga kapatid ni Lola na mapunta na lang sa amin, 'yung lupa kasi kami naman ang nag-alaga sa kapatid ng lola namin hanggang sa namatay siya. Kami din gumastos lahat. Ugh. Alam mo when it comes to settlement of estate uh, Mark, no? Tendency kasi hindi po natin pwede gamitin 'yung usapan na well we have to choose where we are going to stay dito sa properties nito kasi kami nag-alaga in everything. Now, that is our moral responsibility to take care of our relatives, no? Uh, siguro kung mapagbigyan tayo nila, okay, dyan ka sa napili mo na lugar o dyan sa bahay na tiniran, okay yon But if they would not, in, they would insist na hindi, it should be divided, mag tayo kung partition, then we have to follow the rule on that, no? May consideration kung kayo nag-alaga, but it doesn't mean it's, mandat it's not mandatory. Ano po ang hatian sa mana pag may legitimate sons with mother and illegitimate with mother also? Well, uh, pag may illegitimate, 50% of the one full share of the legitimate po. Okay? Take out bin. Mark, wala kasi siya last will na iniwan. Biglaan kasi pagkamatay niya. Ano po pwede namin gawin para malinis na mapunta sa amin ang lupa niya? Kasi yun man, naman gusto ng mga kapatid ni Lola at mapamangkin. Well, they have to waive if they respect no the wishes ko talagang may verbal wishes na ganun at talaga naman totoo namang sa inyo yon at they recognize it gagawa tayo ng extrajudicial settlement tapos magwi-waive din po yung ibang heirs no in favor sa inyo kaya nga dahil kayo nag take care yung problema ko hindi magwaive yun ang masakit sa ulo ba so we cannot do anything about that kasi yung verbal kasi na habilin or pamana hindi po yan valid under the law. That is not allowed. That is not valid. So, you have to take care of that. You have to remember that, okay? Sige. Imelda, hello! No problem. Ako nga ang late. Alas 5 na ako nag-start. Kasi nga, lakas-takas ng ulan. But I'm happy. Nakikita pa rin tayo dito, guys. Si Imelda. From Dubai. Oh! My sister-in-law is also from Dubai. Okay. And my, my son is in Abu Dhabi right now. Lapit po. Si P, good day, Attorney Batu. Hello. And si Arlene, kumusta po, no? Si Susana Managay from Cebu. And si Wadas Pipe, katatapos hearing namin sa Darab of Land Dispute, sabi ni Wadas. Nagtanong yung adjudicator kung saan ako nag-aaral ng law. <laughs> Kasi marunong daw ako. Sinabi ko sa lecture room ni Attorney Batu, naniwala naman sila. <laughs> so nag Di ba? Lamang ang may alam. At least kahit pa paano, nakakapag-usap tayo, nakakapag-discuss tayo sa kanila. And they would say that, oh, you understand, di ba? So, you don't understand what you're doing. Yun lang importante po, no? dahil lang po kasing tao sa mundo, yung nanoloko at yung nagpapaloko. Now, para hindi tayo po tayo magloko, eh, dapat may alam. Hindi ko naman sinasabing niloloko tayo ng mga government agencies because sometimes, if they feel that you do not know anything, they do not have the time to explain it to you. Makinig ka lang, diyan ka lang. <laughs> Pero pag if you tend to discuss, sabihin mo na ganito po kasi ang naiintindihan ko, very nicely lang din. No? Huwag din naman magyabang. Sabihin natin, uh, sa, sa aking understanding, di ba, ganito po, ganito po. Ano po ang magandang dapat gawin? Magpatulong po ako at humihingi po ako ng payo at expertise, opin, expert opinion ninyo. O, bigay natin ang credit sa kanila. Pero deep in our heart, we know what we are talking about. And they would understand, ah, alam niyo ito, ito, hindi ko pwede ito, <laughs> hindi ko pwede ito paikot-ikutin. Ah, yan. Well, that's, thank you so much, ha. Okay. Ba, kung iba dito sa inyo, mag-law school, ha. Eh, alam niyo first Sunday of the bar exam ngayon. Actually, first day of the exam ngayon ng bar exam. And maganda po sa bar examination ngayon, hindi na po sulat kamay. Yung mga problema no, mga kahig ng, ng manok ang penmanship nila, wala na kasi computer na, ma magdala ka ng laptop mo, mag-answer ka. May, may bibigay na app sila, papasok ka doon. Ah, hindi ka patay ang internet mo, hindi ka maka-cheating. Tapos, wala. Yun lang talaga, maka-answer ka lang. Pwede mong i-delete at ayusin ang mga answers mo, pero hanggang doon lang. Maganda na po ang bar exam Ang Andaming pumapasa. Tsaka, unlike noon sa panahon namin, nakapa kami sa mga resources because we have to go to the library. Six o'clock in the morning, nandun na ako sa library, nakaabang para mag-open dahil mga libro nandoon yung mga Supreme Court decisions na uh, pero ngayon it's nandito na sa fingertips is search mo lang sa Google lumalabas na no so meron na po tayong law field. even the Supreme Court meron na po silang mga pinopost na mga Supreme Court decisions kaya everything is uh, ano na there on sa ating fingertips kaya na natin hinapin. kung sino gusto mag-law school mga anak niya eh kumbinsin niyo maganda po ito Okay, so good evening, si Josephine Hamito. Hello, Josephine and si Marites. Good afternoon, attorney. Umabot po ako sa live. Yes, 5 o'clock na ako nag-start. Pamilya. Sabi niya, attorney, si wife walang pirma sa deed of sale. Na-discovered nung namatay na si wife. Kaya gusto niya sana mabawi para ipamanas mga anak kasi nasa Australia siya at wala na siya balak bumalik ng Pinas. Ano po ang gawin? Si wife walang pirma sa deed of sale. na discover nung namatay na si wife. Kaya gusto niya sana mabawi. Para, alam mo kung walang pirma sa deed of absolute sale, then therefore there is no marital conformity and therefore the sale transaction is void. Simple as that. Uh, kasi in a property that is in co-owned, kailangan yung co-ownership's consent, co-owner's consent, nandoon. Kung walang consent ng co-owner, wala rin, di ba? So, void yun. So, pwede, no? And kung namatay na yung isa sa co-owner, then we go to a settlement of the estate. Pwede po yan. So, Marites, sabi niya, big help po mga lectures nyo sa pagkasikaso ko ng estate tax ng parents ko last week. Thank you. Wow! Thank you so much. I'm so happy to hear that, no? Alam nyo, um, it, it, guides us, no? These uh, things, no? Happy na po ako. Yun na po yung kabayaran ng aking, niyo sa akin po, no? Sa aking ibibigay ng mga uh, opinion, no? About this uh, laws that we are, no? Happy na po ako at yung na ako naririnig na ganito. <laughs> yung kay Wadas. <laughs> yung kay Marites. <laughs> At yung ba iba dito? I mean, I'm so happy, no? At uh, nakakatulong po tayo. Si Henry Gertos, may gabi eh. Uy, si Henry. Kumusta? <laughs> Henry. <laughs> Kakausap ko lang to si Henry the other day. Hello, Brad. Uh, usap pa tayo ulit, ha? Okay, si Christopher Hisanan. Attorney, ang mother-in-law ko may land na property. Kinain ng dagat. Meron tabi na property, kinain din ng dagat, tinambakan po nila kasi may ipatayo na factory. Pwede ba ma-recover ang property na kinain ng dagat? Well, hindi po. Ah, uh, pag kinain na po ng dagat 'yan, um that is a natural natural occurrence no. Wherein we cannot do anything about it. Marami akong cases ganyan na kinain ng dagat. In fact, may easement nga eh from the from this uh, certain high tide no. Water line up to a certain meters na ilo, 20 meters ah uh, meron po tayong salvage zone easement napanood niyo yung ano video lecture ko on easement on salvage zone yan po yung sa dagat no ano rin yung maganda ah, uh, marami kayo matutunan nun. Well, hindi na po. No? Ang pwede lang po magtanggap at mag-reclaim po ng property is through the Philippine Reclamation Authority. Kaya, yan dyan sa Manila, yung MOA dyan, puro reclaim property yan. Pero, uh, mag a yan sila sa Philippine Reclamation Authority. Wherein, pag once ma-approve, merong hatian ang government ha. wa ko kung 60-40 or 70-30. 60% doon sa may-ari ng MOA, tapos 40% to the government. Bibigyan ng portion ng lupa. Kaya nga, merong mga properties, mga government properties na nandyan, di ba? Because uh, part yun, no? So, yun po, uh, Hisanan, Christopher, no? Hindi po. Kung tinambagan nila, malamang, bag, tinambakan yun, pag malaman niya ng DNR, hahanapan sila ng Environmental Clearance Certificate and Authority from the uh, Philippine Reclamation Authority kung pwede ba sila magtambak para magtayo ng factory. Tsaka hindi ka pwede magtayo ng factory sa tabi ng dagat. No? Bawal yan. No? Um, hindi naman industrial area yung tatayuan mo. Okay? So, Hazel, Kala ko walang live. Kanina pa ako naghantay. Hazel, I'm so sorry. Lakas ng ulan talaga as in. Thank you so much ha, for tuning in. Si Leonso Capuli. Good evening, attorney. Nice topics today. God bless. Thank you so much, Leonso. And si Success. Kung ang isang Pilipino ay residente po ng ibang bansa. Okay? At nag-nominate po na anak ang tatanggap ng pension, may tuturing po ba itong exclusive property nang disease. So isang Pilipino, doon na po siya sa isang bansa, tapos may pension siya doon, at nominate ang anak, ang tatanggap ng pension. Possibly parang bigay na sa kanya no, nominate siya parang siya yung beneficiary. That would be considered as exclusive property. Yes. That's a very good question, success. Uh, that is an exclusive property. Para kasing donation yan eh. Na nomination niya doon as beneficiary in case I die, yung anak ko na yan ang tatanggap ng pension. That is an exclusive property po. Hindi po kasali asawa. Kung ikaw yung success, Aura, masorte ka. <laughs> Balatuhan mo kami dito. <laughs> pa-burger ka dyan. Joke lang. Okay. Si Darius de la Mines, good morning. Hello, Darius. And si Shelo Marie. Magandang gabi, attorney. May ask lang po ako. Bumili kami ng agricultural land, pero dahil citizen kami ng ibang bansa, ipinangalan namin sa name ng biyanan ko. <clears throat> Mahirap po ba ilipat ang titulo sa amin once na magpapatitulo na kami? Okay. So, ibig sabihin, you're a naturalized uh, foreigner na. Ah, na-naturalized let's say, US, no? But you are a former natural-born Filipino citizen. Alam niyo, may batas eh, na pwede pa rin kayo mag-own ng property ang former natural-born Filipino citizens dito sa Pilipinas. Um, 1,000 square meters for residential purposes in urban areas and 1 hectare for uh, agricultural. For business purposes, 5,000 square meters and three hectares. 3 hectares. 11.5.3 rule. Remember? Yan ang kwento ko sa inyo. Dapat sana, pinangalan nyo muna sa pangalan nyo. Pwede man. Former natural born Filipino citizen. Meron po tayong batas yan. Allowable. Allowed. No? So, aside from that, kung allowed sa inyong lugar na mag dual citizen, sana mag dual din kayo para mabalik establish yung full rights no? na you could buy as many as you want here in the Philippines subject to some restrictions na hanggang 5 hectares kung agree. Okay. So, pero I think dahil agri lang ang binili ninyo, malaki-laki siguro, baka more than, uh, at least 5 hectares yan. Malamang, hindi kayo pumasok din dun sa batas, no? Tama din. So, ipinangalan nyo sa Biyanan. Alam nyo po, ang suggestion ko po sa si Biyanan is that magawa po siya ng tiyatawag na uh, declaration of trust no? or acknowledgement of trust na pinangalan lang sa kanya. Yan ang ginagawa namin. Tapos plus, a special purpose attorney coupled with interest. Para, yung kind of special purpose attorney coupled with interest, yan po yung SPA na hindi namamatay, di ba? So, even if si Benan, is that that SPA will still be valid and alive, which authorizes you to sell. Ang authority ninyo is to sell to any persons, including to yourself, later on when you to any person that you may deem necessary. Pwede man 'yon, bigyan kayo ng authority, no? So pag ma-dual na kayo, pwede niyo ibenta sa iba o pwede niyo ilagay sa pangalan niyo, pangalan niyo sa anak niyo through that uh, special purpose attorney couple bill interest. Meron tayong video lecture ng ganyan para at least ma magets mo. But it's a good question, no? Uh, dahil nasa pangalan na or merong ibang magpa-last will and testament pero baka kasi ma magrami pa proceedings ang last will, no? Ang um, problema, ay, no, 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 hindi kayo pwede sa last will because um, foreigners are not allowed to own by way of last will testament kasi dapat through intestate succession lang. So, yun, ang no, makita ko pala, uh, a Special Parp Attorney Coupled with Interest plus yung Acknowledgement of Trust na pinangalan lang sa inyo. Na para yun ang basis ng Special Parp Attorney Coupled with Interest. Parang sort of seeing is that pinangalan or nang... Kung talagang very strict about it, ganito ang ginagawa. Uh, yung acknowledgement of trust kasi pwede kasi questionin ba sabihin, avoid yung acknowledgement of trust kasi in the first place, pinangalan nyo sa parents nyo na kayo pala ang may-ari niyan, eh bawal man kayo. Naglampas na kayo sa period na yan. Ang ginagawa ng iba is that magawa sila ng parang promissory note yung binan at nag-utang sa inyo. Tapos, binili niya yung property. Tapos, parang silbing kabayaran sa property is binigyan kayo ng special power attorney, coupled with interest, authorizing you to sell it the property. Para, kung sakaling mag-abot ang panahon, kung mabenta niyo at you will be able to uh, apply the payment. Kung nabenta yung proceeds ng sale, apply doon sa payment ng loan niya sa inyo. Parang ganun ba? Or pwede rin yung ilagay ang property is benta nyo doon sa adak no? Ninyo. Para yung hindi disqualified, no? Pero pag disqualified, hindi rin pwede. So, yun ang mga style lang dyan. Pero pinaka maganda, mag-dual na kayo. Ako, naiintindihan ko ang ginimin mo. Technically and speaking, technical lang masyado ang batas. But in reality, alam naman talaga ng lahat na kayo talaga may ari niyan dahil former natural born Filipino citizen. But you apply for dual para ma-revert. Kung sakaling si Bienan, eh, habang buhay pa, eh, ilipat na kagad sa inyo by way of donation. ba? Diba? Later on, pag dual na kayo. Ay, hindi masyadong magulo ang isipan ninyo. Eman, at the attorney, walang titulo tax deck name ng lolo pa. Dapat pa bang bayad ng estate tax? Yes po. Uh, gaya na sabi ko, uh, subject for settlement of estate, registered and unregistered land, dapat po isettle ninyo. Para may lipat po yung tax sa pangalan ninyo. And si Daba, Eleanor, si Deb. Okay. Hello, Deb. Good evening. And kay Severino. Good evening, attorney. Pwede ba idiretso transfer ang property ng, dead lolo sa mga apo? Dead na rin ang lola at ang only child na mother na mga apo. Pwede naman, pero magwi-wave yung, yung mother or yung mga heirs ng lolo at lola, merong donation consequence po. Pwede po i-directly transfer doon, pero may donation consequences po. No? Um, but it's possible. When your question is that is it, it can be done, it can be done. It can be done. Si Deb from Cebu City. Uy, mayong gabi din na Deb, no? Si Leia, Dalego. Good afternoon, attorney. Ask ko lang po, paano paghati an hatiin ng heirs ang naiwang lupa ng magulang nila kung itong agricultural land ay may rice field at forest area. Thanks po. Well, kung heirs po, uh, ang mangyayari niyan is ipapartition. No? But take note, kapag rice field, lalo na pag irrigated, it cannot be converted into no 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 talaga sa conversion yan for other purpose no talaga it will be remain as Agricultural. Now, ang forest area, hindi yan entitled no? Kasi forest eh, it is not alienable and disposable. Ano ko, hindi ko alam, Leia, kung ang possession doon ng mga lolo is baka may stewardship uh, contract sila or agreement with the DNR na sila ang nagabantay, no? With that, uh, pwede naman yung steward by way of extrajudicial magpatuloy po yung mga heirs na sila maging steward ng property ng forest land, no? Okay? So, take note of that. Happy Travelers Tours and Cruises. Paano po kapag natapos ng nakapagbayad ng estate tax, tapos may hindi na isa mang iba pang property na disease, panibagong application na naman po ba ng estate tax? Okay, nakapagbayad na. Tapos, ang tanong is that wala pa bang e-car o may e-car? Kung wala pang e-car, yung Certificate Authorizing Registration, gawa tayo ng amendment and another application and another process na po yan. Magsisimula po yung balik. Now, uh, you have to pay for the deficiency. Tapos, pero kung may e-car na, ganun din. Nang sumula, mag mag-gawa ka ulit, tapos mag aantay ka ng e-car for that particular property only. Okay, mas madali kung wala pa yung Certificate Authorizing Registration, mas through amendment. Pero kung merong Nang Certificate Authorizing Registration, ah, mag-issue ka ng bago at mape-penalize na tayo dyan. Okay? unless it is still within the two-year period. Okay. Magandang gabi, attorney. Makikinig sa mga punto legal. Salamat po. Per Salamat ha, peram. am. Eman, tatlong sibling nagbenta ng share. Di nababayaran ang capital gain tax after 10 years. Pang-apat na sibling naghabol pa. Ano, babayaran yung capital gain tax ng una na nagbenta ng tatlong sibling. Well, alam mo, pag may sale po tayo, we have to pay, pay pay for the capital gain tax because that is mandated no we have to settle that within 30 days dapat po bayaran no so kung magkaroon ng penalty yan ang sakit sa ulo ngayon kaya nga, pag hindi nagbabayad uh, pe penalty tayo take note ha walang amnesty sa sale transaction only the estate so babayad po talaga tayo ng estate tax kaya nga ng nang penalty. Kaya meron akong kliyente, lumapit siya, may pinapakita siyang extrajudicial settlement of estate ng lolo nila with sale. Sila na doon nakabili. Tapos sabi pa niya, attorney, hindi ko na makontakt yung mga heirs and everything. So I have to be the one. Sabi ko, yes, you are transferee. Sabi niya, attorney, paano ito? Sabi ko, well, apply ka. Makakalusot tayo sa estate tax amnesty. Pero sa sale, dahil incorporated dyan, uh, you have to pay for the penalty. Okay, so yun ang rule ha Sabi ni Deb Attorney, my husband died October 3, 2005 My question is, kasali po ba ang road right of way sa computation? Well, technically speaking Anong klaseng road right of way yan? Road right of way na meron pong uh, binayaran na compensation po yung gumagamit Or a road right of way na binigay mo lang At any rate, ang road right of way is na sa pangalan pa rin ninyo and therefore ng pangalan ninyo mag-asawa and therefore it is subject to estate tax. Okay? So you have to include that, no? So take note of that. Now, if it is subject to a compensation, kasi meron akong discussion or lecture about road right of way na hindi nga ito libre at napagkaroon talaga ng road right of way agreement na duly notarized, duly agreed upon and na-annotate um, mag-share kasi sa taxes yung gumagamit. So, on that particular portion, isasali yan sa application, pero pwede natin hingin as reimbursement doon sa nabayad natin. Because siya naman ang magbe-benefit nun. Okay? Take note of that. Butaw Budi, attorney, good afternoon to you and to all viewers. Nang mabiyuda ang isang ginang, ginawa niya co owners ng kanyang lupa ang tatlong anak niya. Ngayon, kung bebenta siya ng lupa, kailangan niya po bang konsultahin ang tatlong anak? Yes po. Ah, wait ha. Nung nabiyuda ang isang ginang, depende po, no? Hindi yung ginawa niyang co-owners because baka yung property nila na mag-asawa sila. Si ginang at ginoo. Namatay si ginoo. May anak sila. So, nung namatay si ginoo, pag settle ng estate, automatic co-heirs. Yung, yung co-heirs niya is co-owners niya. Yung mga anak. So, if co-owners sila, sa property, kailangan konsultahin kung sakaling ibenta. Dahil meron silang karapatan doon sa property. Kahit na one share each lang, di ba? Okay? So, remember, basta co owner po, no matter what it is, maghingi po tayo ng pahintulot doon sa ating co-owner bago natin ibenta or mortgage o i-lease or anything for that matter. Basta meron transmission of rights. No? Ito transmit ang karapatan. Success, sabi ni Success. Attorney, may sama po ba ang mga property na paupahan sa exception sa residential? At kung ilan po ang nawala sa couple, kalati din po ba yung exception? Anong exception sa residential? Um, ah, yung ginamin mo na maka-apply tayo success ng, ng deductions because it's a, it's a family home. Yan ba? Dahil residential home hanggang 10 million lang po. Isa lang po ang residential home na pwede nating pipiliin yung family home natin. So, kung may mapaupahan sa ibang lugar, hindi po kasali yan. Okay? Take note of that. Uh, good morning, attorney. 624 na from Montreal, Canada. Oh, maaga. So, Georgia Morena, thank you so much. to no? ah uh, si Butaw Budi, tuloy niya ang question. Kung namamatay, kung mamamatay na siya, heirs pa rin bang matatawag ang kanyang mga anak na ginawa niyang co-owners? Kung mamamatay, kung mamamatay na siya, dapat mamatay muna. Kung mamatay na siya, uh, yung mga co-owners niya, magiging heirs naman niya. Kaya anak niya eh. So, ang na-elevate sila sa status na co-owner at heir later on. Okay? Take note of that. Si Eman Espinola, magkano ang estate tax if below 500k lang ng property? 5,000 po ang minimum natin na babayaran po sa under the estate tax amnesty. Minimum po yun. Pero uh, kung under the train law, meron din tayong minimum registration fee, mga 5,000 din. Okay? Gertrudes, nakahabol ba ako? Yes, of course, Ma'am Gertrudes. Nakahabol ka as usual? No problem. Galing na mga presentations. Ah, thank you, Georgia Morena. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Okay, success. Attorney, may batas po ba ang pagbili ng burial land? Napakalaki po kasi ng interest ng mortgage. Mataas pa po sa bank interest. May refund policy po ba ang burial land? Alam mo ang burial land, yung mga cemetery? Under yan sila sa DOH huh? Department of Human Settlement and Urban Development because that is considered as a subdivision of plots then so they have to to ano they, they have to get this uh, certain license requirement no in creating this burial lot so ibig sabihin po may plan policy po yan kung sakaling kunin niyo ulit ha okay take note in case hindi natuloy ang paghuhulog. Meron po, meron din po. I, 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 I ano po ninyo, i-inquire ninyo doon sa Department of Human Settlements and Urban Development. Di it should ba ang tandali ha? Yeah, I believe di it should. It was because that is considered as ano eh, real property development. Yes, check ko ha. parang, parang baka mali ako. Did ba? Let us see. Mm -hmm -hmm. wala ang ducks. Oh, there you are. Sige, I will, I will double check success ha. Pero, ang alam ko is ano eh, yung, yeah, it is still part of a subdivision project. Yeah, it's, it's governed. More or less. So, I will, I will get back to that. Maganda yung burial, ha? Burial, burial thing. Sige, sige. Happy Travelers Tours and Cruises what if one of the heirs suffered from stroke and cannot talk but able to communicate in some other means and can give her opinion and consent to exercise? can she sign on the AGS or representative tummark po basta niya thumbmark po Happy Travelers Tours and Cruises but there must be two witnesses to the tammark. Huh? pwede po thumbmark. okay Hizanan. kami po ako lawyer ako ginagawa ko pag ganon, stroke na hindi, kinakausap ko, Sir, meron po tayong papipirman sa inyo na extrajudicial settlement. Naiintindihan niyo po ba ito? Namatay po ang magulang ninyo at kayo isa sa mga heirs na intindihan po ninyo. Kung intindihan po ninyo, kumindat-mindat muna gano'n. Or gano'n, or ano ba, mag... magnod ka ayan nakakausap ko naman uh, basta sa mga tamark mark na at saka yung mga ganyan stroke kinaklaro ko, kinakausap ko. Tsaka nakabidyo ako niyan. I tell my staff to get a video na talaga nakikita na sumasagot siya. Hindi akong bidyohan yung, <laughs> yung taong kinakausap ko. Okay? Then during the time mark talagang, binibidyo ko rin talaga. Para hindi, <laughs> hindi tayo mapalpak. Baka matanggalan pa tayo ng lisensya pag later on, iko-questionin na hindi ko ginawa yung trabaho ko. Eh, for a simple transaction like that, matatanggal ang license ko. My gosh. I will not allow that. ba? Diba? Okay. Izanan. Attorney, sa competition po ng BIR sa estate tax, ano po ang basihan sa tax deck? A market value ng classification of land, agriculture, actual use na residential. Yung market value po na classification ng land as agricultural. O hindi po yung actual use. There is no such thing as an actual use. No. Kung ano po yung nakadeclare sa tax deck, yun po sundin. Tsaka zonal value nila. Yun lang po and kasi at ito kasi eh, ang trabaho kasi dapat ng city or ng assessors natin is to require the the real property tax payers no yung owners ng mga properties to update no their their real property real properties land holdings nila para ma-elevate into siya from agricultural maging residential pero but it remains at least like that and yun po ang document existing, then you cannot be faulted with that. Yun din po ang susundin na po ng pagbayad ng estate tax. Imelda Mendoza, paano gagawin kung ayaw nang isalin sa direct cares instead sa children ng legal heirs na lang? Pwede po, basta magawa ng donation or waiver po. Pwede po yan. Pero mabay tayo ng donor's tax, ha? take note of that. Sabi ni Noel, tanong niya, Attorney A married to B, Okay, may conjugal property sila. Okay, co-owner sila. Namatay si B. Hindi nag-execute ng extrajudicial settlement si A. Nagbenta ng portion si A na hindi alam ng mga, mga heirs. Valid ba ito? Na hindi alam ng mga anak, hindi valid. Because from that moment on, naging co-owners ng mga anak pagkamatay ng kanyang asawa na si B. Nagbenta siya, hindi po yan valid. Void po ang transaction. Okay? Para less gastos po sa pagsasali ng title kaysa sa second generation plan to transfer ng name, pwede mo ba three names in a title? Pwede po, no? that can be done. Pia lang, may babayaran na estate tax consequences na, ah, donor tax. Tsaka, kung tatlo lang ipangalan, how about yung others? Baka magreklamo. What if later on, yung tatlo lang ipapangalan is, ah, ang kinin nila na kanila lang yun. Diba? So, baka ma-defeat ang purpose, no? So, iklaro eh, niyo kung ilan ba talaga ang heirs at kung sino ba talaga ang dapat ilagay doon. Dapat lahat. No? ah uh, kung ito transfer directly sa kanila, ay nako, sakit sa ulo. Pero, kung, kung first generation patay, second generation patay, third generation patay, gaya yung sasabi mo, okay, kung patay na ang first and second, diretso na talaga yun sa third, di ba? Pero kung first, second, third, tapos may buhay pa sa second generation, tapos ililipat sa third, ah, merong donor's tax consequence. Okay? Take note of that. Alam mo, Melz, medyo masalim mo talaga yung mga generations na. And eh, it's not our fault na when we belong to the lower generation kasi hindi nilapin russes, then we have to bear all these problems of uh, transferring the property. Lalo na pag dumadami na yung mga Generation at second or third Marami na kausap Marami ng pinsan Sakit sa ulo May iba nga hanggang fourth generation eh, ah, Ang sakit sa ulo May gali Aljun Potenciado Good evening attorney Good evening Aljun Sabi ni Malu Soriano Tanong niya Hello attorney Pwede po babayaran estate Kung hindi pa na transfer Ang title sa Disease Did say lang po Meron Yes po But you will be Paying for the deed of sale na capital gain tax no penalty na yan a suggestion ko if you could find the way na kung sino yung seller noon um uh, baka doon tayo maghingi ng mga papeles para maderecho pero kung yung seller is hindi nyo kamag-anak malamang <clears throat> at ma-transfer sa inyo at patay na rin yung seller extrajudicial settlement with sale papunta sa inyo pero at least bagong deed of sale yun, hindi na kayo magpe-penalty. Diba? So, yun lang. Uh, attorney, maraming salamat po. Dahilan sa lecture, nakahabol po ang lupa namin. Oh, talaga. Salamat, Pia. Mabuti naman. Thank you so much po. And si Lilian Norte, attorney for sharing your time and knowledge. Salamat din po, Ma'am Lilia. Boy Mambong, pwede po ba na magpa-compute lang ng estate tax? Pwede po. Doon sa UNEP. But the problem is, nakalagay na sa system nila yan. Tapos, you will be required to pay. And you could apply now, ngayon, for two years extension to pay. Approved nila yan. So, but you have two years. Otherwise, kung hindi, magpe-penalty ka na. Under the estate tax law, amnesty, even sa train law natin, allowed man, mag-apply tayo ng two-year to pay. Okay? Take note of that. days. <laughs> excited to hear the second part. Ah. Huh? You're a very big help. Yes, yun ang maganda second part. Later on, i-discuss ko man din yung paano mag-apply ng two-year extension to pay. Ang ganda yan, maganda. At question ko sa Fighting Ears, allowed ba ang two-year extension to pay? Okay, yun ang mga discuss natin. Okay, more power to you. Napakalino po kayo mag-explain abot sa karunungan na maggaya kung hindi malam sa batas. Salamat po, Habi Travelers, Tours, and Cruises. And uh, please continue learning and share your knowledge to everybody, everybody else. Ha? Huh? Si Luz Biminda Ferrer. Alam mo yung ibig sabihin ng Luz Biminda? Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Good afternoon, Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, watching from Jeddah. Thank you po. Thank you for watching. Si Elias Kleope, magandang gabi po, Attorney Batu. Salamat po sa information. Watching from Dimasalang, mas bate. Salamat din po, Elias Kleope And si Ramel Hinugin from Binyan, Laguna. Shout out po sa inyo. Thank you so much. And kay Rasol Santiago, maraming salamat po. More power din. Thank you so much po. Guys, we are already 95.9, 95,900 lectures. Kote na lang, you will get that silver play button. Okay, salamat po, no? And continue sharing our lectures para maabot natin yung silver play button. Yun po ang aking inihingi dahil yun ang aking gusto ng aking mga anak. <laughs> Kita daw sila ng silver play button. Okay, thank you so much. Maria Estela Pineda, good EM, PM attorney. Issue ko po yung lupa na ibinenta sa tatay ko. At ibibenta naman ng tatay ko sa pamangkin niya. Okay, so what is the question? Hindi po na-process ang transfer sa nagpabenta sa amin, ibinenta ng tatay. Yan ang problema, no? Yan ang, yan ang malaking bagay talaga na pag hindi na-process, we will be incurring so much penalty, especially in sale. Meron akong discussion on penalties and surcharges, ha? Magkano yon? Manoodin nyo po yun. I'll try to put down the link here sa baba para ma rin ninyo. Gabi yun, sayang ba? Kaya dapat talaga i-process eh. Okay, si Gertrudes, hope you can have time to read my PM. Thanks. I will, I will try, Gertrudes. I will open it. Uh, probably ano puro ako ng hearing this week so I will try to find time to read all the questions po natin no problem I enjoy doing it I'm not forced uh, to read it I am in I enjoy it kaya lang medyo matagalan lang pasensya lang po okay um Karen G good evening attorney late na ako habol ako sa tanong pag nakapile na noon ng estate tax at meron may hindi na isama at mag-file ngayon, Paano po deduction noon kung na-deduct na noon yung family home? Ah, ganun. Hindi na hindi na ma, hindi na makaka bail ng deduction ng family home kasi na-deduct na noon. So, ang hindi kasi pati yung standard deduction ay na-deduct na. Babayaran na na. lang talaga ang value niya. 6%. Tapos uh, balik tayo sa simula sa process Gaya ng discussion ko karon that's how it is. <laughs> I'm one of the thousand beneficiaries of your lecture. Always watching your videos. Salamat, Emelda Mendoza. Thank you so much for telling that. Thank you so much. Si Joanne Karin. Good evening, attorney. Late ako. No problem, Jo. Late, but uh, late is better than never. Okay. Sabi ni Chris, salamat naman po at takabot sa live niyo. Lagi na lang kasi recorded na mapanood ko. <laughs> o nga, so, si Chris, salamat for watching, Chris. Pamilya, Atty. sabi ng bro ko, I sound like lawyer <laughs> every time I talk to them about rights. <laughs> yeah, I'm so happy to hear that. Ah, very good. Mm, very good. Very good. Attorney, meron pong isment lot. Agricultural. Okay. Naka-collective po yung tatay ko at tatlo po sila. Okay? Patay na father ko. Tapos, benta ng isang kasama yung actual lot niya daw. Tapos, need daw pumirma ng nanay ko as witness. Oh! Kung collective po yung sa tatay ko at po sila. Malamang, baka collective title yan, no? Uh, tapos, papirmahin ang nanay mo as witness. Baka extrajudicial sale yan, papirmahin, no? Bakit i-witness ang nanay mo? Ah, baka doon sa hindi bag object ang nanay mo. Kasi pag collective title, kasi magkakaroon ng survey. Collective sila, dahil siya malaki ang property, no? Usually sa mga CLOA beneficiaries ito. Am I right, Ramel Hinugin? Uh, yun ba yung collective title sa mga CLOA beneficiaries? Marami sila no so ang ang tactic kasi nila is i, i, i relocation survey nila yon. Pagkatapos ng relocation survey, sabihin dito ito yung makapit bahay tapos magpi ng affidavit of no objection na yan ang tama na sukat. Baka yon siguro. Papawitness siya doon. Hindi siguro sa deed of sale. Baka doon sa affidavit of no objection or witness siya doon sa ginawang sukat. Uh, usual allowed naman yang ganun. No problem with that. Okay? Marami, lalo na dito sa samal sa amin, yung matabi ng dagat. Daming collective title. Uh, million of hectares owned by about thousands of beneficiaries. Hindi pa nabibiak. Meron pa po kami ganyan. John Karin, attorney, tanong ko lang attorney, ang kapatid ko gusto isang lang property namin. Buo pa ang title. Nakapangalan sa mother ko. Bago lang namatay last month. Ano po ang process para may isang SPA is po? Thank you at nakapag-live po kayo. Yes, Joanne, ganito ang gagawin. Um, let's say, di ba ma kayo magkakapatid? Gagawa kayo ng extrajudicial settlement with real estate mortgage. Or pwede extrajudicial settlement separate ang real estate mortgage. But in the real estate mortgage, dapat may reference na ang ownership nyo is through an extrajudicial settlement of estate. Nakakamatay lang ng mother nyo. Now, kung hindi lahat baka pirma, kailangan may SPA po yung mga other heirs na SPA authorizing one of the heirs or somebody else na maggawa ng extrajudicial settlement and mortgage of the property. Yun po ang gagawin. Okay? Take note. I've done that many thousand times, <laughs> hundred of times na meron po mga ganyang situation. Attorney, tanong ko po yung lola kasi namin na yun, may kapatid sila sa tatay. Mga ilan po percentage ang magiging parte noon kung mabenta lang na lang lupa ni Lola? Sana masagot nyo. Mm, may kapatid sila sa tatay. Depende po, no? Kung, I, if I will have an actual knowledge on how many years, I will be able to compute na percentage. Pero, mahabang-habang usapan nyo. <laughs> maybe you could post that in our uh, Facebook Messenger, okay? And maybe I could answer it Uh, I hope no one of these days. Thank you. Thank you so much. Success Aura. Thank you so much. And shout out to lahat kay Clamer Vlog. Hello. Clamer. <laughs> Adani, uh, ang kapatid ko na sa abroad, gusto niya isang lang lupa na mana namin sa yung mother na patay. Ayun po, um, SPA po. Authorizing you to extra settle the property and mortgage. Ayun po, no? Para, let's say, ikaw authorize niya. Kaya nasa abroad man siya. Okay? Take note of that. Attorney, hindi po naisama na na naipile noon kasi may encroachment yung isang may nag-claim ng kalahati. Ah, kaya di namin naisama. Ano po magiging standard deduction? Kung na kung na cover na yung mga standard deductions before, hindi na kayo makakuha ng mga standard deductions ngayon, no? Pero kung may excess pa na hindi pa nagagamit, like sa family home, baka pwede pa. Depende din sa adjustment ng ano ng ng BIR. Pero kalimitan sila, pag maguguluan sila, ay, hindi nila bibigyan niya ng deductions kasi nagamit na before. So you have to pay for the standard 6%. Pero at least, baka apply ka ng estate tax amnesty. So kung noong unang panahon pa yun, baka mura na. Kasi ang valuation, di ba, uh, ng property. Tsaka baka kung agricultural lang yan, maliit lang, baka exempt lang. Baka 5,000 na babayaran mo karon di ba? Okay? Oh, si Catherine. Hello, attorney. I am late. Yes, late but present. Happy na ako nyan. Thank you so much, Joanna. Thank you so much din sa pagtanong. And si Benjamin Kichu. Good day, attorney. Nagpagawa kami ng extrajudicial settlement with waiver of rights. Saan po magbabayad ng donor's tax kung ang mga donors ay nasa iba't, ibang cities? Hindi po. Doon po sa kung saan po niyo i-file ang AGS, sabay po doon yung donation o yung waiver of rights, no? Uh, kasi with waiver of rights, man. So, you will file it at the uh, last residence of the decedent. The system. No? Attorney, we are eight, sabi ni Nardin Estella. My brother forged the AGS along with the two siblings. They sold portion of my share. At the moment, the person who bought it building a concrete house. Well, in case of a forged document, it is a void transaction, no? And if there is a person who bought it, um, kung hindi siya nag ng due diligence, he may be a builder in bad faith. So, madedemolish yung structure, no? Ang suggestion ko po, lumapit po ko sa isang abogado niyan. Because this kind of thing is a problematic one, na. And you will be needing the assistance of a lawyer to go after, no? Your share, no? Kasi yung pagbenta nga is void, no? walang pong bisa yung pagbenta dahil forge ang signature. Okay? There is forgery. Attorney, sabi ni Chris D. May karapatan pa din ba sa lupa ng papa ko ang mga kapatid ko na nasa abroad na? Ayaw din nila ako tulungan sa expenses sa extrajudicial settlement. Ano po ba dapat ko gawin? Ah, antayin mo yung aking uh, lecture second part yung fighting airs. Uh, malamang, hindi ko, malamang hindi ka nag-aaway, palagay natin uncooperating airs, hindi nagko-cooperate. -co no? Ayon lang gumasto. Ayon nilang gumasto, pero pag nandyan na ang ang hatian, sali sila. <laughs> Para niyang, ayon nila magtulong magluto, mag pero pag kainan, kakain na. Ay, hindi, grabe no? Ngayon talaga yung mga ugali. No? So, be, atayin mo yung next lecture. Kung meron, meron po kayong remedy niyan. Uh, this week, ilalabas ko yun. Men de la Cruz, first question. Uh, first of two parts. Good day, attorney. Nagmana five siblings from parents, agricultural land, 11 hectares, single title lang. As per dar officer, five hectares lang daw pwede ipamana sa mga anak. Five siblings, all landless. Cover po ba sa 5 hectares land limit ang manahan? Hindi ah. Each <laughs> each sib each ang ma dada, ito yung nagmana 5 siblings from pair. O nga. Each sibling is entitled to that uh, property. I-divide yung 11. Lima maghahati. Ilan lang? Hindi ah. Entitled sila. Baka kasi akala ng dar officer siguro yung i-cover niya for carp dahil hindi na-cover before. Eh, tapos naman ang coverage ng CARP. Pero, i-explain mo lang doon sa DAR officer, Sir, di ba tapos na ang coverage ng CARP? Kasi parang sabihin mo, ang, ang 11 is 5 lang ang pwede sa papa mo. Tapos ang 6 sobra yon i-cover yon sa CARP. But nevertheless, kayo maman din ang pwedeng ilalagay doon as uh, willing to till no hindi man din mawawala yan sa inyo, pero ang understanding ko kasi tapos na ang coverage ng CARP eh. Payment and distribution naman ngayon. Distribution and payment sa landowners naman ang remaining. So, i-ask mo lang. Sir, bakit? Sir, di ba tapos ng coverage? Kasi dapat noon, i-cover nyo na noon. Unless kung covered na siya. Nung namatay, covered na siya. So, tama, malamang tama si Dar Officer na 5 hectares lang ang pagmamayari ng tatay ninyo for which you will err. But with respect to the other six, you could still apply uh, for purposes of being the beneficiary. Pwede pa rin yun. Okay? So, kausapin nyo lang mabuti yan. Hindi nyo mawawala yung 11 hectares ninyo. Uh, ma Maliligay yan sa inyo. Pero, iklaro eh, lang nyo. Baka covered na before tapos namatay lang dad ninyo. Okay? So, good Evening attorney, ang death certificate po ng tatay namin, wrong ang spelling ng name niya. Ano po ang dapat gawin namin? Sabi ni Josefina Garay. Ano na po? Affidavit of um, correction, no? Joint affidavit of two the witness or dito sa amin, affidavit of correction lang. We will just be attaching the certificate of live birth. Nagkamali lang yung spelling. O nga naman, at the time na namatay, siguro ang nag-report ng death, Gulu gulung gulugulong isip, kaya kakamatay lang lang, diba? Kamali spelling. So, a bit of correction lang po yan. Tatanggapin po yan. No problem po yan. Si Budi, thank you. And Hazel Ice, reminder to please hit the like button, mga classmates. Thank you, Hazel. Salamat. And si Jemlyn de las Reyes. Good evening, attorney watching from Hong Kong. Thank you so much, Jemlin De Los Reyes and kay Men De La Cruz. Additional info, attorney. Mina na din ni parent 1 hectare way back nine. Hope baka tulong analyze ng sagot. Yes, men. Attorney, ano ang step-by-step -step process ng extrajudicial foreclosure of real estate property? Well, of course, first, Joan, is dapat merong real estate mortgage. No? Validly constituted real estate mortgage kasi may utang tapos ginamit as collateral ang lupa and ang in-execute is real estate mortgage. So, hindi nakabayad ng ng utang, first is that pag mag and demandable siya, magpadala ka ng demand letter with the statement of account. Pag hindi makabayad, let's say within 5 days, uh, then you could apply for extrajudicial foreclosure Merong form niyan kaming ginagawa, no? Application for Ex-Judicial Preclosure sa Office of the Clerk of Courts ex-provincial sheriff yung RTC-OCC. Assuming, ha, na pa-annotate siyang real estate mortgage, ha, sa Registry of Deeds. Kasi, kung hindi yan na pa-annotate, na eh, hindi ka makapreclose, kailangan annotated sa title. Kasi nasa iyo rin ang title, di ba? Kaya mo pa-annotate po. So, yun. Tapos, pag ma-submit mo yun, mabayaran ka ng fees, isisell sa public auction, magbibigay ng certificate of sale. Kung walang ibang bidder, ikaw magbid. Tapos, may one-year redemption. Pag maglampas ng one year, hindi makabayad. De, magkakaroon ng final certificate of sale. Ano sa title? That is the time of the issuance of the certificate of sale, yung final, eh, mabayad na kayo ng capital gain tax. Ganun lang man. Ang dali lang. Yan, Joanne Terin ta ha? Take thought of that. Good PM attorney, paano po yung reconciliation ng tax declaration? Sabi ng BIR, humingi sa assessor's office. Pagbalik-balik na, wala pa silang action for five months na. Ah, yes. Alam mo, ang, ang BIR kasi, humingi sila ng kapya ng, ng tax declaration sa assessor's office. yung, Kasi at the time, let's say, namatay ng 1990s ang party. Siyempre, at the time of death man, kung magkano ang presyo. So, humingi sila ng tax deck nung time na yun. So, kung mabagal ang city assessor's office, baka hindi nalang makita. Go, ako, kung ako, gagawa ako ng sulat and I will require them to answer under the Anti-Red Tape Act. They are required to answer within 7 days, di ba? So, Then, if they will not answer, pwede sila maging liable. So, they have either to explain to us bakit limang buwan hindi pala nabibigay yung tax deck. That's the procedure. That's the only way that we could do it. no? Kasi, we have to refer the matter to the uh, disciplining authority already. Bakit yung tulugan? Kasi, simple lang eh. When we apply for something with the government, you either deny or approve it. Kung wala, then you tell the tell why is it denied? Dahil walang wala kayong file on record. So that we will go to the second step kung anong dapat namin gawin. How to reconstruct all these things, di ba? Okay? Take note of that. At Attorney sa double sale po, alin ang valid? Yung anak, binenta yung lupa ng nanay niya kasi mana daw niya yun fingerprint lang nanay niya kasi ibinenta na nanay niya yung kabuuan ng lupa kasama yung binenta. Alam mo sa double sale um kung registered ang property o oh, yung titled property the first person who the buyer first buyer who registered the property in good faith sa registry of deeds yung first person nakapa-title in good faith talaga nakabayad siya. Yun po ang may-ari ng property. But you must be in good faith. Kung alam niya may forge or kulang ang mga pirma and everything, then he cannot be a buyer in good faith. Okay? Vincent, good evening. Good evening, Vincent Abrugar. Good evening po. Si Jemlyn de los Reyes. At ini tanong, kulang po ang nagbayad po ba ng estate tax? Pwede po ba kahit saan sa ngayon ng BR pwede magpa-compute property na babayaran ng estate tax kasi po nasa master property na sa Cavite. Hindi po, uh, kung saan po ang last resident nung namatay. Dali ah, one second. Sorry ha. Okay. Uh, Melda, we will work to your silver play button. A small token of gratitude to all your help. Thank you so much, Melda. Thank you so much. Thank you po. So, Gemini na, doon po sa last residence ng resident po. Abangan ko po yung part 2 niyo, attorney, para ma-explain ko sa uncle ko kung paano mag-avail ng 2 years to pay kasi dami silang property na need to pay estate. Oh, need po talaga yung 2 years to pay. Kailangan po yan uh, para makatulong din. Kasi, ang sadya ng batas kung sakaling hindi makabayad. Other parties kasi will be, the heirs will be allowed to sell some of the properties para pambayad ng estate tax. Yun man ang purpose kasi marami yan kasi minsan may namatay na decedent, puro landed, walang naiwan sa bangko. kailangan magbenta ang mga heirs para yun ang gamitin pambayad ng estate tax, right? That's it. Gem Leader, habang sakay po ako ng MTR, nanonood po ako at turning ng live nyo. Oi, thank you so much, Gem na, Thank you so much. Ingat ka, baka blutin yung cellphone mo. Okay. Si Lane E. Attorney, good evening. Nakapagbayad na po kami ng AGS with VIR. And equal shares po lahat ng heirs. Pwede po ba mag ng rights sa deed of partition? Ano po ang rules kapag nag-waive ako ng rights po para wala po kung babanggitin na tao kung kanino mapunta ang share ko po. Wala po akong wala pong donation tax dito, tama po ba? Alam mo po pang mag-waive po kayo ng rights niyo. Number one is that meron pong donation consequence. kasi maglalaki po yung pagmamay-ari ng isang tao. So kung mag-waive ka ikaw may-ari, so parang binibigay mo. So magkaroon po ng donor's tax consequence 'yan. Now, kung wala po kayong sinabi, kung kanino mapupunta, the rule says is that it will be divided accordingly to the other heirs. Divided equally. So, each one of them will be liable for the donor's tax. Diba? Kasi, uh, they benefited from it. Kung gaano lumaki na area. Kukumputin po ng biya area. Okay? Take note of that. Luzon, Visayas, Mindanao. At then, yung tanong ko lang po, ano ang dapat gawin ko? Ang ex-husband ko, nag-asawa at nagka-anak ng tatlo. Patay na ang babae. Nais ko lang tanggalin apelyedo niya sa SSS. <laughs> Luz Biminda, uh, PM ako sa messenger ha. Doon kita, tawagan kita kasi maselan ko i-discuss natin yan dito. Okay? Take note of that. We will have a private conversation para hindi maging public ang aking opinion on that. Okay? So, Onid Domingo, hello po from Kingdom of Saudi Arabia. Tari, paano po kung nagsinungaling sa EGSO? That's falsification. That's uh, uh, basically telling a lie. Falsified ka ng document. Sabi mo, I am the only heir or we are the only heirs. Yung pala, meron pa palang ibang heirs. Eh, may kulong yan. That's falsification of public document. Uh, at amount to perjury. Okay. Eman, nagbenta ang sister ng right niya pero hindi nakapirma mga kapatid. Yung lugar na binenta sa isang kapatid dapat pwesto. Deed of sale ng sister ko, laring pirma ng bar with net less lang. Witness lang. Kulang din sukat ng share. Ah uh, well, basically, alam mo kasi, kung ang property is co-owned by the by your, by the heirs, no? Let's say 1,000 square meters. Lima kayo. Tagto 200, 200 kayo. Until such time na hindi pa yan napapartition. Wala pang, uh, wala pang subdivision survey ng genetic engineer. At hindi pa na, lot 1, 2, 3, 4, 5, hindi pa na kakaroon ng partition agreement. Sino mangyari ng lot 1? Sino mangyari ng lot 2, lot 3, lot 4, lot 5? Kung may magbenta ng share, hindi mo pwede sabihin na akin yung lot 1. Wala pa man yan na-assign sa'yo. At kung i-push niyang magbenta, boy, d'yon. Kasi walang consent ng other ears. It will remain as collective ownership. In order to become individual ownership, kailangan merong subdivision survey and partition agreement na nainagreen ninyo na ang lot 1 kay ganon, kay lot three, kay sa kapatid na isa, lot 3 kay kuya, lot 4 kay junior, Alat 3 kang bunso. Ganun ba? Alat 5 kang bunso. Okay? So, that answers your question. Rio L. Attorney, thankful to came across with your videos. New subscriber here. First time din may ng live. Rio L. Salamat ha. Thank you for subscribing. And yes, we are doing this every Sunday. Although, 3 o'clock sana ang time ko. Na-late ako ngayon. Alasing ko na. Sige lang. Basta every Sunday ng hapon. Kahit anong oras gawin na, tuloy natin. Uh, kasama binenta ng anak na fingerprint lang yung second sale, pirmado mismo ng nanay na honor. Yan na, pamilya, yan sa sabi ko sa'yo. Ay, nako. Okay, May Bagares. Ay, yung kay Mayri Pineda, twice po ba kami magbabayad ng capital gain? pag two transactions, kung the transfer to one person to another, Then, another, another, twice ang transaction. But, I don't know to Dali ah, yan ba yung tinanong ni Mara Mar Estela kanina na? Nag, nag. Sa Bisaya pa ni Ambak, mong good. Hindi ko na makita yung previous question mo. Mara Estela, sorry ah. Ah, uh, two transactions, sale, then two capital gains tax consequences. Good evening, attorney, sabi ni May Bagares. Always watching your videos from Iligan. Dagan ko nakatunan si mong videos. Dagan kayong salamat, attorney. God bless you. So, nakapunta talaga ako dyan sa Iligan. Ang layo pala yan from Davao City. Pero nag I went there. I attended a shooting competition when I was younger. Mahilig ako sa practical shooting noon. Right now, no more. Sakit ang tuhod. JC Evans Garde, kaya attorney. Good PM po. Property po ng dad, dead na sila ni ma'am eh. Sa lote po dumaan ang farm to market road na walang ni honey ho sa amin for decades, last two years. Alam mo, JC, pag yung mga farm to market road, mga road widening, palapit pala yan sa akin. Sabihin ko sa kanila, wag niyong, wag niyong ibubuldo siya na, habang di niyo pa ako nababayaran. Because ang rule kasi ng eminent domain is that taking of public property for public use by the government, there must be payment first before taking. There is no such thing as taking bago bayad. Bayad mo na bago kunin ng government. But we cannot debate the fact that the government has the right to use the property because under the police power clause nila, that it is poor ah power of eminent domain for public use no three great powers of the government the state the power of taxation yung police power to regulate yung create ng laws na to prohibit you from doing these things and everything and the third one is your power of eminent domain that they could take private property for public use kaya yung mga road right to pay kahit na private property ka dadaanan ka nila. But, the law also says that you have to pay first before you take. Hindi ka pwedeng mag-take. Kaya ako, nakabayad na ba kayo? Wala pa. Doon bayad mo na kayo bago niya kunin itong property ng client ko. Yan yung ginagawa ko. Para padala ako ng letter. Talakot din yan sila eh. You have to... Kaya nga, minamandate na, na mag-negotiated sale Kagad sila. Pag hindi magkaintindihan, i-file nila ang eminent domain sa court same time, uh, during the filing, i-consign nila yung 50% doon sa court. That would be tantamount already, consignation, that amount already to offer tender of payment. So, pwede nila ituloy ang, ano, tuloy ang pag-take ng property, pag-buldus. Mag ang pangit lang pag ina file sa court, based na sila sa zonal value, ang i-deposit nila. Whereas, kung negotiated sale sa simula pa lang hindi pa nako court market value po ang ang i-offer io nila okay Buti nung tapos ako. Last year ako nag ng three titles with seven siblings. Umabot po ako ng more than 72K, sabi ni Catherine din. Sige lang, at least, ang sakit ng ulo, Catherine, di ba? Done na. You know, when we settle our affairs, everything in this world para gusto natin makatulog ng mabuti, na mahimbing sa si gabi, we settle it immediately. Ganoon lang naman eh. We pay the SSS on time. We pay pag-ibig on time. We pay our bills on time. We pay our credit card on time. Diba? ba? Then, pag mayroong mga babayaran, may bin binili tayo na property, may tayo settle na the estate, then we settle it on time para hindi tayo magkaroon ng sakit sa ulo. Gano. Ganoon naman ang buhay. If we do that, uh we will less stress no so mas mukhang bata tayo niyan mark bautista sabi niya at din tanong ko po paano po malalaman kung may lupa yung lolo namin dito sa lugar namin pwede po kami magtanong sa assessor's office dito lang sa lugar namin yes pwede in fact uh, they are going to help no makikita yung total holding niya ano yung nakalagay sa tax deck Then, sa tax deck makikita mo ano yung uh, title numbers okay or kung hindi siya title, laman siya as student registered lang. At least makikita ninyo ano yun. Diba? Okay, si Carl. Thank you, Attorney Ayas. Watching from Quezon City, si Carl Lapping. Okay. JC Evans Garde. Fighting Airs. <laughs> yeah, I will make a very nice video lecture yan. Sigurado yan. Next week. No coverage happened. By certificate na din po ako from DAR. No coverage. Sabi ni Mendela Cruz. Eh, hindi nila pwede i-restrict ang, ang five hectares po, Ben. So, dapat sabi, mali yung DAR officer noon. I-clarify mo lang sa kanya, sir, that, that, cannot be done because there was no coverage. And therefore, it could be divided. Bigyan nyo kami ng dark clearance. Pwede po yan. Evelyn Banluta, good evening, attorney. And good evening also, Evelyn and kay Men. Salamat, attorney, for clear answers. Watching from Kentucky, USA. Oh, taga-Kentucky pala ito. Diyan ba nagsimula, men, ang ano, Kentucky Fried Chicken? Sa so, Kentucky, USA? I think so, no? Probably. I am Shintaro. Attorney, kasama ba yung mga cars sa estate na nakaregistered naman sa surviving spouse? Well, technically speaking, yes, no? Pero kung nakalagay sa registered spouse, yung iba hindi naman na sinasali. Alam mo, ang car kapag nakaregister sa pangalan ng decedent, sinasali. Pero kung nakalagay sa pangalan sa isa, hindi na sinasali. Joan Turin, thank you also for watching. Marami ako na-download sa mga lectures mo. Inulit ko pinapanood. At ang dami ko natutunan. Thank you po ha. Thank you so much. Meron nga ako isa, one subscriber who came here in the office. Sabi niya, madaling araw pa daw. Gina, pinapanood daw niya yung mga videos. Galit na galit yung anak niya. Kaya ingay daw siya masyado. Sabi niya, paano? ni matanda na ako. Last stress, kising na ako. Di manood na ako. Under the camera, si Germany. Yes! Hello madam, kung sakaling bibili ang OFW ng lupa, okay lang ba na sellers lang ang mag-sign at yung CFOFW na lahat naman po arranged through trusted attorney, hindi po paboid ang transaction? Well, there is what we call, alam mo pag uh, sale transaction, there is what we call bilateral agreement. No? Bilateral, ibig sabihin both parties agreed, no? There's meeting of the minds, consent, magkano babayaran, magkano pera, consideration. Tapos iba naman yung kasulatan na tinatawag nating unilateral sale transaction wherein ang owner lang uh, ang seller lang ang uh, magpirma ng deed of sale. Yan ang tinatawag na unilateral deed of sale. Ginagawa namin 'yan. However, I do not know if it is the same in all jurisdictions. Sa uh. In Davao City, per BIR and Registry of Deeds, they do not accept anymore unilateral deed of sale. Uh, maraming reasons that number one reason is yung AMLA, anti-money laundering. Kasi the seller could just put anybody dun sa pangalan ng tao, just create na. Hindi naman mapatunayan dun talaga kung there was already a bilateral agreement before. But sa law, allowed talaga yan siya, no? Pero sa regulations na they do not accept it anymore. And I understand it. And I am in favor of bilateral deed of sale also. Dalawa rin ang pipirma sa deed of sale. Yan ang requirement lang. Hindi natin natanggap ang papeles. So magkakaroon ka ng problema dyan pag nagkataon uh, under the camera. No? So suggestion ko, um, mag-appoint po talaga kayo ng, ng somebody to sign in your behalf as a buyer uh, dito sa Pilipinas para maging bilateral sale transaction po siya. Okay. Opo, attorney, sabi ni Catherine Dens, pag nag ang isa sa magkapatid, liable po yung nag ng donor's tax share. O see, sabi ni Catherine, experience niya, bayad talaga. Okay, Evelyn Banluta, attorney, kung hindi talaga magkasundo sa AGS, hanggang sa may finality na sa court but ayaw pa rin makupilit ng ibang kapatid anong mangyayari sa property ay hindi po pag may finality na sa court no pag hindi sila mag ma-execute po yan eh. meron din tatawag sa ending po may judgment mag na po ng motion for execution and the sheriff will come into the picture yung court sheriff ibo force talaga niya pag divide din Kung paano ang division, paano ang settlement, paano ang bigay na property, based on the court decision isusunod talaga yan. Now kung hindi papayag yung isa sa mayors ay ba ko contempt siya makukulong siya eh. Iba pa naman ang contempt ng court kay. Walang period until you comply, <laughs> ikukulong ka until you comply. So you cannot escape the long arm of the law and even the court order no. Corte na yan eh. Bigat yan. I am Shintaro. Attorney, pwede ba extrajudicial settlement with waiver of rights at anong babayaran sa bayaran? Yes po. Gaya ng experience si Catherine, uh, babayad po tayo ng estate tax and donor's tax. Sabi ni Nardin, Australia. Attorney, my parents had a tax debt 1946 and both died 1994. Asubanon, asubanen, sold it to the barangay captain without paying the buhis. Mm-hmm. If I'll pay the tax, can I recover the land? Tadale. Eh subanen, ano yung subanen ma'am? In e, the first place, bakit binenta ng ng somebody kung ang may-ari ang parents nyo? Bakit binenta ng ibang tao? That is that sale is void, no? Now, ang issue dyan, kasi kung tax deck lang in 1946. Ang tanong muna kasi dyan, sino ang in possession of the property? Baka naman yung subanen ang in possession of property, hindi na yung parents niyo. Ang rule kasi sa unregistered land, yung hindi na tituladong luta, importante talaga yung possession eh. Kung sino ang nakapossession in good faith and without, with, with, walang nanggugulo. Yun ang pinaka-importante. Otherwise, without which, mahirap yan si ipagtanggol. Hawak mo, tax deck noong 1980s, 1946 lang, pero hindi natin alam ano nangyari along the way kasi hindi, bakit hindi kayo in possession of the property? Yan ang question. Okay, take note of that. Third day, good evening po. Galing po kami sa si BR. Sabi po, yung EGS ay kailangan pa rin magbayad ng estate amnesty tax. Sabi po, yung EGS ay kailangan pa rin pag magbayad ng estate amnesty tax. Oh, opo, para sa cooperating heirs yan, Floor. Pero kung hindi nag-cooperating heirs yung fighting heirs, <laughs> sabi ko nga, uh, pwede po, pwedeng walang AGS. Okay? Uh, panoodin nyo po yung second video. Pero kasing mga heirs na hindi nga magpirma. So, eh, ang sabi ng batas is that kung ay magpirma, bayad ka na lang muna. Saka na lang yung settlement. Okay? So... Take note lang kung sakali yung BIR hindi makinig. Uh, Puntahan po nyo yung legal division ng BIR. Malamang kasi yung mga nasa staff din sa baba, baka hindi pa nila alam ba yung regulations, yung revenue regulations na bago. So, doon po tayo mag... Huwag po tayo magtanong. Baka ang gitanong ninyo yung clerk o baka yung guard lang dyan sa BIR. <laughs> o baka yung taga ng pinto nila o yung mga job contractual nila sa city. Doon po kayo talaga sa BIR talaga na empleyado ng national government. Dahil alam nila po. Tapos kasi yung mga job contractor dyan, ba, hindi rin na alam yan. Eh. Yung taga-tanggap na, tige, taga-tatak, taga-benta ng buhay, <laughs> taga-dikit, di ba? Huwag po yan tanongin natin. Abe Abs uh, good evening attorney, always listening in to you in Hong Kong. May gusto sana akong itanong kaso, lagi ako late na pa sa so lecture. Di ba, agahan ko next week. Eh, ano mo ako, Abs? E-PM ako sa Facebook, ha? Okay. JC Evans, thank you sa mga sagot, Watching from NCR. Uh, Quezon City, chat kita, Messenger. Yes, JC. I will wait for it. TY talaga, attorney, Idol kita. Idol, salamat po. <laughs> Catherine Dens, opo oh, Atty. Tama ka dyan. Better settle earlier than nothing. Yes, I agree and I agree and I agree. May Bagares, good evening po ulit. Attorney, ask ko lang po, ano po ba ang pwedeng gawin kung pinasubdivide at pinaprubahan sa DNR ng isa sa mga airs ng lupa tapos hindi po ang pantay-pantay ang sukat per air? Now, kung hindi pa po natatapos ang titling sa DNR, yung administrative titling, pwede kayo mag-protest, mag-object kayo para maayos. No? Na. Kung na-issue na ng title, may one year pa rin tayo to within which to contest kung kaka-issue lang. Pero kung lampas na ng one year, action for reconveyance na kung mali, no? Ang paghati hatian Kung manalugi ka. Okay. Di po ba na pwede na isang air na willing magbayad, mahirap makiusap para maayos po sa nalap? Sige, floor, penal ba? Antayin mo yung video lecture ko. Yung second part, okay? Watching from Montalban Rizal, si Evelyn Dancel. Hello, Evelyn. Good evening po at kay Karina Akain. At di po ba lahat ng magkakapatid may karapatang hawakan ang title? <laughs> I was just picturing in my mind, isang lang title na hawak, hawak yung lahat. Pero well, hindi, uh, uh, ang rule is that wala rin, hindi pwedeng sabihin yung manakakapatanda na hawak, no? Ang problema kasi, kaya nga, ang point is that, lahat ng kapatid, isettle ka ng estate, bayaran ng ano para pag yang land title na buo na mother title, paglabas yan sa araw, di, kanya-kanya na kayo ng land title. O di, kanya-kanya kayo hawak na sarili niyong title. Nakatawa. Pero yung, yeah, uh, kisettle po uh, para matapos din problem. Okay? Oh, KFC is from here. Kaya tama talaga Kentucky Kentucky Fried Chicken Sabi ni men Nagbakasyon lang naman po Learning a lot talaga from your Channel Wow Kasarap ng bakasyon ako I have never been in United States Tabad ako sa travel eh But yeah I I, I wanted to be there Later on Sa mga magandang places na yan Time will come Doon tayo magpost ng vlogs natin Doon tayo maglive Nakabili po ako ng agricultural land Almost 7 years ago may prescription period po ba bago maibenta ang privately owned agricultural land? Sabi ni Lane E. Nakabilik ka ng agricultural land almost 7 years ago. May prescription period po ba bago maibenta ang privately owned agricultural land? Bakit may prescription po? Hindi ko maintindihan, Lane. If Bagput up an OPC and will use the land as capital, Is there a need to sell it to OPC? Mababayaran din po bang tax sa sabi? Anong OPC? If mag-put up an OPC, anong OPC lane? Sorry ha. Bombards ako. Ano ba yung mga ano ba yung mga terms ng OPC? Ang anak ko magaling dyan eh. IDNY. Anong IDNY? I don't know you. Mali ang spelling mo. NY. IDKY. What is like that? daw? No? I don't want to talk to you. Mayroon sa Ano ba yung OPC, Iha? Lane, please daw. Okay. May clarify and I'll answer your question. May bagares. Dugtungan ko lang po yung naitanong ko, attorney. Yung nagpa-subdivide kasi ang isang ear. Hindi na ininform ang iba. Tapos badaming omitted ears. Ay, omitted ears sa just Pactilo yan. Automatic, ka uh, ano yun? Void siya. Lalo na pag ginamit para magpa-title sa DNR. So, kung wala pang, ano, wala pang title na yung nalalabas ang DNR, wala pang na-issue, i-protest yun na kagad. Eh, pag malaman din ibigay ka-cancel yan eh. Ika-cancel application nila. Uulitin yan. Balik sa uno. Although, ipapatawag mo ng DNR para ayusin, para hindi matapos sa sayang, ano, patawag lahat ng years. Kung magkasundo, okay lang. Pero pag hindi, ay, Ika-cancel yan. Si Maria Estela Pineda. Attorney. Poor and poor. Ito po yung lot na ibenta sa amin ng pinsan ko hindi ma-process yung... Okay. Mara Estela, i-PM mo na lang ako sa messenger. Putol-putol yung mga questions mo. Okay? Ay, ito, ito, ito. Sabi niya, ito po yung lahat na ibenta sa amin ng pinsa ko na hindi na process yung... Ah! O double... Ah, ano po? Dalawang tax po. Mayra Estela Pineda. I understand now. Tapos, at ibinenta naman naman ng tatay ko sa pamangkin niya. So, tapos bilenta na... Oh, double tax. Pero kung magawa niyo na pa ng paraan na yung, yung source talaga, no? Is madirect para isahang capital gain tax lang. Tuwan nyo na lang. Pero kung patay na, extrajudicial po with sale. Yan ang mga tactic para to skip, to no? Skip the double taxation. To escape and escape that process, no? Yun po ang gagawin nila. Mark Chupilo, good PM attorney. Ask ko lang po, anong dapat mo na gawin pag bumili ng lupa? For example, portion lang po na property ng seller. Did of sale or pa-assess sa assessor watching from Japan? Mark, ganito yan ha ang pinakauna is that when you buy a portion lang ng lupa, ipa subdivision survey po talaga yan. Magkakaroon po ng sariling technical description yung portion na yun. At yung technical description na ibibigay ng genetic engineer, sila lang gumagawa, no? yung genetic engineer, yun po ilalagay natin sa deed of sale. Na, yun ang portion na binili mo. Para klaro po. No? Hindi po yung ipa-assess sa assessors. No? Um, ako ang ginagawa ko guys is that kung na may nakakita na sa inyo ng technical description na gawa ng ng genetic engineer tapos meron siyang uh, yung type data ang ginagawa ko kinaskan ko tapos pinipaste ko sa deed of sale eh, para klaro It, this is the uh, description of the portion of the property that I purchased established talaga doon so ganun ang gawin mo Mark no Uh, kailangan nyo talaga magsungguni ng, ng isang mabugado na marunong yan para ma, ma tuloy po. No? But careful lang po, Marka, ha? Marami pong rollouts na bentahan. Eh, baka rollouts yan. Yung pakunti-kunti, tapos 100 square meters, 100 square meters, out of a very big tapos parang meron silang I would advise you guys not to buy that. Ang sakit talaga sa ulo yan. Uh, Meron akong article sa newspaper noon, Buying Rolots, The Mother of All Headache, yan ang aking title Marami akong video lectures on Rolots, panoorin ninyo yun, ha? Baka lang, pasok Well, alam mo, Mara Estela Pineda, ang first and second transaction, any transaction in sale, 30 days lang po yan otherwise after that magpapasunayan at magkakaroon ng penalty. Jess Arias, good evening attorney Are you watching from San Pedro City, Laguna. Okay. Hello. Need pa po ba ng certificate ng CPA pag may bank deposits at real estate ang namatay? Depende po sa amount, no? Uh, doon sa lecture ko, mayroong certain amount na pag maglabat, kailangan po ng ng certification ng CPA, a higher amount, no? Um, sa bank deposits naman, hindi kasi automatic withholding man ang bank. Sa under the train law ha, automatic po sila mag withdraw mag withhold ng 6%. Okay? I one man corporation. Oops. <laughs> one person corporation. Okay, okay, balikan kita ng lane na, na, na mo. Nakabili po ako ng agricultural land almost seven years ago. May prescription period ba bago yung benta ang privately owned land? Tapos, eh, ay put up ng one person corporation and will use the land as capital is there any to sell it to OPC may bayaran pa din po bang taxi bill? okay so kung magputap ka ng one person corporation ilalagay mo doon yung yung agricultural land eh i-transfer mo talaga doon sa corporation ang lupa ang kasi yung lupa na yon yung yung one yung yung corporation na yon parang pangdagdag na kapital no para mag maggaganda siguro ang financial standing ng corporation na yon tama ba ako lane uh, maraming maraming questions ako sa question mo wait right, for example may nabili kang lupa sinabi mo uh, seven years ago ngayon, yung one person corporation na itatayo mo, sa'yo rin yan? Kung sa'yo yan, yung one person corporation at yung nabili mong lupa seven years ago, <clears throat> what if kung mag-subscribe uh, mag ka sa one person corporation tapos ang ibabayad mo yung lupa na yan para sa shares of stock? Di ba? You could ask your CPA about that para maging legitimate ang subscription. Parang property ang ibabayad mo sa subscription. May technique yan eh. May konti yatang parang maka away ka sa gain tax yan kung ibebenta mo sa OPC. But I suggest you talk to a tax practitioner on that. May mga technique sila dyan. Ako dito sa office, meron akong ano, meron akong uh, tax practitioner ako nag para sa mga ganyan. Kasi ako, I hate numbers. I hate computation. So, well, I know the theory on how to, to, ano, to attack it kung saan ako makamenos ang kliyente. Remember guys, ha? tax avoidance is allowed. Tax evasion is not allowed. is prohibited. Okay? Bawal yun. Pwede tayo makulong. Pero pag avoidance, basta in accordance with law. And we just follow the law. There's no problem with that. Okay? Sige, mag ka sa isang tax practitioner talaga yan Ha? Lane? Okay, salamat. So, salamat po ng marami under the camera. Salamat, attorney. Actually, pinapatanong ko po na po sa taga-process ng pagpatitle ko sa BR kung sabi okay lang po yung lateral dos. Yung first, bought ko ng lot by lateral dos. Mahal po kasi lagi umiit sa Pilipinas. Yes, under the cams but magpadala ka na ng SPA at papustin mo lang dyan sa Germany. Di ba? Member ba yan sila na apostil convention? Then, i-send mo sa Pilipinas. Now, while sending it to the Pilipinas, while in transit from January to the Philippines, wag mo muna i-transit. I-scan mo muna. Bigyan mo na kaagad yung yung ano, yung attorney in fact mo dito para matuloy na yung transaction para makita ng, ng seller and buyer pwede na ka magpirma kasi ano na yun eh, Port coming naman eh. Ang gawin mo. Huwag ka umuwi para lang dyan. Yung gastos na masyado. Mabawasan pa yung kita mo, di ba? Ah, yung makakagastos ma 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 ka pa ng malaki, dagdag. Alright, guys, so, whew, um, my, my tummy is crying now. <laughs> Gutom na. Sige lang, um, yes, you could, you could, you could call me or uh, you could chat me sa private message. Uh, I will try my best to answer all of those questions sa uh, private message natin sa Facebook no but please beg I am begging you kung sakaling hindi ako makasagot no you should understand talaga. Super busy talaga. I will try my best but um uh, sige you just post your questions there. Pag may time wala naman akong ginagawa amor I always uh I will always check, no? Kasi okay, kaysa manood ako ng Netflix, check ko na lang yung mga questions ninyo. Sige lang. Uh, regarding land title, no? Name to your mother who died four years ago, but the title in her name was brought to USA by her sister using her name. Fooling my sister married to... Yeah. I think I need to talk to you a more with that. <laughs> Importante. Okay. Sige lang. Uh, Karen, Pwede doon na lang sa messenger, tawagan nga kita. Parang madugo din yung katanungan mo, masalimuot din. Uh, you post your question sa ano. Magpakilala kayo na ikaw si Karen G, ako si Amorion, ganun. Para maalala ko kasi kung names niyo hindi ko kasi maalala. Para maalala ko na, ah, dapat ko itong kasi nakausap ko na ito. Yun ang ginaprioritize ko na mga tanong yung galing from the chat. I do not prioritize those yung nagchat lang diretso doon. Yung mga hindi ko nasagot dito, gina- Sagot ko doon. So, you just tell, I am Karen G. Uh, I am Amor. Mga no? Okay po. Salamat din, uh, May Bagares. Ha? Thank you also, Catherine Dance. Thank you also for helping out, ha? Kung, Catherine, kung yung mga friends natin, yung mga mga nagtatanong doon sa, ano, pwedeng ma-share nyo yung experiences ninyo. Mas mabuti so that they would understand. Guys, I, I will not prohibit you to answer ang comment section natin sa... YouTube channel natin, ha? If you could share your experience to those who are asking, magkaroon tayo ng lively discussion doon. Kasi para makatulong, tulungan nyo rin ako magsagot sa kanila, no? From your learning, then you also share it to them. Okay? Talamat po, no? Sige, Amor, thank you. And follow up po sa OPC. Since it is a one-man corporation, will DAR consider the land owned by the same individual? or will be treated separately po basta a corporation unless meron kaming rule sa corporation na piercing the veil of corporate entity if it is used as to cover some uh, questionable transactions then the one man corporation and that individual will be considered as one the same person depending no, on for what purpose it will be used no? but technically if it's legit a one-man corporation is a separate corporation. Hindi pwede i-treat yan as individual. Na same lang ng individual. Okay? So, sige lang po. Uh, I will answer you. And, si Hazel, thank you again, attorney. Till your next live. Salamat din. Stay safe. Si Christian, Jazz Arya, Herbert, and everyone else, guys. I will see you again next time. And, danke. Sukran, as usual. And, maraming salamat po. Maraming salamat po. Dagang salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye-bye!